Amen. Magandang umaga po. Welcome po sa ating joint fellowship. Welcome po sa ating mga churches from Camellia and Parañaque and Molino. Sige po, tayo po tumayo, umikot at yakapin po natin ang bawat isa. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see the glory of our King. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see the glory of our King. Oh, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Oh, I love you with the love of the Lord. Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. So this time, once again, tayo po ay narito to worship the name of Jesus. So once again, let's focus our hearts, our minds. Ano man yung laman ng puso mo ngayon, ano man yung sa tingin mo distraction na nandyan, let's set aside every distractions. Wala po tayong ibang gagawin sa umaga pong ito. It's just to worship the name of Jesus. And acknowledge that He is here in our midst this morning. Kaya tayo po yumawit sa ating Panginoon. Know of you, we worship. And stand amazed at your great love. We change from glory to glory. We set our hearts on you, our God. Now your presence fills this place. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are near. Know of you, we worship.
are near. Oh, now your presence, now your presence fills this place. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are near. Now your presence fills this place. Be exalted. Come on, lift the name of Jesus. Come on, praise the name of Jesus. As we worship, I believe you are near. For the last time, sing now your presence is in this place. Now your presence fills this place. Be exalted. Oh, we exalt you, Lord. As we worship, I believe you are near. Oh, we praise you, Lord. We glorify your name. We bless you, we praise the name. You are in this place. Oh, Kami po'y nagpapasalamat sa iyo, Panginoon, sa umagang ito. Tunay nga dakilang Diyos, O God, na napakabuti mo, God. Wala kang katulad, Lord. Wala kang kapantay, O God. Hallelujah! Ikaw ang Diyos ng aming buhay, Panginoon, O God. Diyos na nais naming paglingkuran, ibigin, purihin, Panginoon, sambahin, O Lord. Oh, hallelujah! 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 O Diyos, amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sa pangalan nga po na yung kaisa-isa at bugtong na anak ang mahal naming Panginoong Jesucristo. Lord, kami po'y nagpapasalamat sa iyo sa isang napakagandang umagang ito, O God, na ibinigay mo sa amin, O God. At sa pribilehiyo muli, Panginoon, O God, sa lugar na ito, O God, ay tipunin mo kami upang sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Purihin ka, Panginoon, O God, hallelujah. At tunay nga pong pakinggan ang iyong mga salita, ang iyong mensahe sa bawat isa, Panginoon, O God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaya naman dakilang Diyos, bago po ang lahat, kami po'y nagpapakumbaba sa iyong harapan. Lord, humihingi kami sa iyo ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan, paghuhugas sa aming mga karumihan, at pangunawa sa aming mga pagkukulang sa iyo at sa aming kapwa-tao. Dahil alam namin, Panginoon, O God, na hindi ka makakakilos sa aming mga buhay, Panginoon, kung kami ay may karumihan, O God. Dahil yun ang maghihiwalay sa amin sa iyo, Panginoon, upang hindi ka po namin maranasan. Pero salamat dakilang Diyos, O God, dahil ikaw ang Diyos na laging handang magpatawad, Panginoon. Gano'n man kami karumi sa aming mga kasalanan, kung kami lalapit sa iyo at makikipagliwanagan, kami nga po'y papuputiin mong kasing puti ng busilak. Kaya thank you, Father God, sa oras na ito inaangkin namin, O God. Pinatawad mo kami, Panginoon, O God. At unay nga po ang aming mga puso, Panginoon, O God, ay inihanda mo na, Panginoon, upang tanggapin ang iyong mga salita, Panginoon, O God. Hallelujah, hallelujah. Oh, glory, glory, Panginoon, O God. Hallelujah. Nandito kami, Panginoon, upang sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Oh, Diyos, O God, hallelujah. Kaya naman, Panginoon, O Lord, ipinagkakatiwala po
po namin sa iyo ang worship service na ito, dakilang Diyos, O God. Lord, tunay nga pong wala kaming dayalingan, O God, kundi ikaw, Panginoon, ang patuloy, Panginoon, O God, na manguna sa aming kalagitnaan ang iyong banal na Santong Espiritu, O God. Pagpalain mo po, O Diyos, ang gawain ito, O God. Hallelujah, yes, O God. Hallelujah, pagpalain mo ang lahat mong mga anak na gagamitin, O God, at tatayo sa lugar na ito, O God. We declare that this is a holy ground, O God. Kaya, Panginoon, nilinis mo na, inanoint mo na ang lahat mong mga anak, Lord God, na tatayo sa lugar na ito, O God. Pagpalain mo ang buong worship team, Panginoon, O God. Lord, O God, patuloy na bigyan mo sila ng puso na sumasamba sa iyo, Lord. Hindi sila performers, sila'y worshiper mo, Panginoon, O God. Hallelujah! Create in them an angelic voice, O God, na tunay nga po hindi mo mapipigilan ang pagbaba na iyong presensya dahil sa kanilang pag-aawitan, O God, at na maging buong kongregasyon, O God. Lord, salamat ng marami, even Lord, lalo na po, Panginoon, sa iyong anak na gagamitin, Panginoon, O God, maghahayag na iyong salita, Panginoon. We are praying, Panginoon, O God, the covering of your most precious blood, Lord, that you hide them here under the shadow of your wings, O God. Lord, we are praying for your double portion of anointing, Lord. Anoint mo ang kanyang labi, Panginoon, O God, ang kanyang isip, ang kanyang puso, Panginoon, O God. At ang mensaheng kanya, Panginoong bibitawan, ay galing lang sa iyo, dakilang Diyos, O God. We are praying for signs, wonders, and miracles, O God, shall follow upon the preaching of your words, O God. And you will be glorified. You will be far exalted, O God. Siya po ay mabababa at ikaw ang madadakila at matataas sa kalagitnaan. At salamat, Panginoon, sa mga pusong makikinig, Panginoon, O God. Thank you, Lord, sa matabang lupa na itunay nga pong ilinagay mo na sa aming mga puso na mapapagdamna na yung salita. Lord, hindi lang namin ito maririnig sa umagang ito. Ito ipapamuhay namin, O God. Babago at tataas ang antas ng aming pananampalataya. At sino man, Lord, ang may mga daladala na kabigatan sa umagang ito. Thank you, Father God, hindi kami lalabas na hindi mo ito kinatagpo, Panginoon, O God. Lord, salamat kagalingan sa mga may sakit karamdaman, pag-asa sa mga nawawalan ng pag-asa. Oh, thank you, Lord God. Salamat, salamat. Dakila kang Diyos, O God. Holy Spirit, we acknowledge your presence, O God. We acknowledge, O God, that you will, the hallelujah, ikaw ang mag-orchestrate na sa umagang ito. Even ang mga taong, Lord, mga kapatid namin na nakikinig, Lord, sa online nanonood, pagpalain mo silang lahat. You are not limited by time, distance, or space, O God. Lord, katagpuin mo silang lahat, Panginoon. Lord, thank you that you sent forth your angels to all this praise, O God. No weapons of the devil, walang panggugulo ng kaaway. Ang tunay nga pong magtatagumpay sa aming kalagitnaan. Dahil ikaw lang aming Panginoong Isus ang aming itinataas sa lugar na ito. Walang iba. Walang iba. Dakilang Diyos, ikalaw, Lord. Lord, fill this place with your presence, O God. At Lord, I pray for a spirit of worship, of unity, of love, Panginoon. And we declare victory. Victory sa amin pong gawain ito. Salamat po. At ipinabalik namin sa iyo, dakilang Diyos, ang pinakamahirap na taas na papuri at pagsamba sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen! Amen. Good morning! Pwede bang sabihin mo sa katabi mo, good morning! Sabihin mo, excited ka na ba magpuri sa ating Panginoon? At sa kabila, tanungin mo, excited ka na ba magpuri sa ating Diyos? Amen. Sa umaga pong ito, patuloy tayong magpupuri at aawit sa ating Diyos at magpapasalamat sa lahat po ng Kanyang ginagawa sa ating pong mga buhay. Amen. Handa na po ba ang lahat? Lahat po ng anak ng Diyos, sumigaw ng hallelujah! Mas malakas, hallelujah!
to the Lord, our God and King. His love endures forever. For He is good, He is above all things. His love endures forever. Come on, sing praise. Sing praise. Sing praise. With mighty hand and outstretched arm, His love endures forever. Oh, for the life that's been reborn, His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise. Oh, no, you will sing praise, sing praise, sing praise, sing forever, forever. God is faithful. Say, forever God is strong. Forever God is with us. Sing forever, forever, forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, sing forever. Oh, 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 oh. From the rising to the setting sun, His love endures forever. And by the grace of God we will carry on. His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise. Oh Lord, we will sing praise, sing praise. Come on, praise the name. Oh, forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, sing forever, sing forever, forever God is. Oh, you are faithful. Forever God is. Lord, you are strong. Forever God is with us. Forever, sing praise, sing praise, sing praise. Oh Lord, we will sing praise. Oh, sing praise, sing praise, sing praise, sing praise, sing praise, sing praise. Forever God is faithful. Forever God is for you is for. Forever God is with us. Forever, forever, forever God is. Oh, we will declare. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever. Whoa, come on, praise today. Oh, we praise your name. Oh, sing it louder. Come on, praise the name of Jesus. Oh, we praise you, Lord. Great is your faithfulness, oh God. You wrestle with the sinner. You lead us by still waters and to mercy.
nothing can keep us apart. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough. Come on, say, your grace, Lord, your grace is enough. Oh, yeah. Sing your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Oh, great is your love, is God. You still lead us strong. You lead us in the song of your salvation, and all your people sing along. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. We'll say, your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Oh, God, I say, your grace is enough. Oh, it's enough. Your grace is more than enough. Your grace is enough. Oh, so remember your people, remember your children. Oh, we will sing. Remember your promise, oh God. Sing your grace. Your grace is enough. Your grace is enough. Sing your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is nothing like your grace. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Heaven reaching down to us. Your grace is enough for me. Oh, your grace is enough. I am covered in your love. Your grace is enough for me, for me, for me. Oh, thank you, Lord, for your grace. Come on, praise the name of the Lord. Oh, we thank you, Jesus. Your grace is more than enough for me. Oh, we will sing hallelujah. Oh, praise the name of the Lord. Oh, we thank you, we thank you, we thank you, Lord. We thank you for your presence, Jesus. Yes, Lord. Lord, maraming salamat for your grace. That is more than enough sa bawat isa po sa amin, Panginoon. Lord, we thank you for your presence in this place. Lord, as we continue to sing, as we continue to worship you, as we continue to sing hallelujah to your name, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, Panginoon.
comes a hallelujah. Heaven comes to fight for me. We will say, I'm not ashamed in the middle of the storm. Louder and louder, you couldn't hear my praises roar. Up on the ashes, open,
the Lord, all the earth. Come on, church, lift up your voice. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of praise. Oh yes, hey, I say, I sing for joy at the works of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I shout to the Lord. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever, forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have. Nothing compares to the promise I have. Nothing compares to the promise I have. Yeah, yeah. Come on, shout the name of Jesus and praise the name of the Lord. We'll give him glory, give him honor, give all the praises and glory to our Most High God. Oh, to you alone are praises. Oh, we thank you for your presence, God. Glory to your name. Oh, we praise your name, oh Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. It's so good to be in your presence, Jesus. There is nothing like your presence, Lord. Your presence is heaven. Oh, we shout your name, we shout your praise. Hallelujah, hallelujah. Oh, we thank you, Jesus. Oh, we thank you, Lord. Lord, we thank you for this morning. We thank you for the fullness of your presence in this place. We thank you for your Shekinah glory. Lord, alam namin sa umagang ito, sa aming palampong pag-aawitan, Panginoon, meron ka nang ginagawa sa aming mga buhay. You are moving in our lives, in our midst, Lord. Lord, sa umaga pong ito, muli, narito kami. Nais naming magpaturo sa iyo. Give us a teachable heart, Panginoon. Lord, ang mga maririnig namin sa umaga pong ito po ay mananatili sa aming mga puso, sa aming pong mga isipan, Panginoon, at ito po, Diyos, ay isa sa buhay namin sa pang-araw-araw naming buhay, Panginoon. Maraming salamat, and let your Holy Spirit to teach us. At alam ko, Diyos, na sa umaga pong ito, walang lalabas sa lugar na ito na hindi mo kinatagpo, Panginoon. Maraming salamat, truly, sa iyong pinakamataas sa papuri, sa iyong pinakamataas na pagsamba, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Nothing compares to the promise we have in you. Amen. Parang ano tong ating mic? Parang pipi. Yan. Sige, yung mga bata, punta na dito at para kayo ay maipanalangin.
Pastora Rio, may I request na ipag-pray itong mga chikiting natin? Hallelujah. Sige po, pwede po ba nating ituon yung ating pong mga kamay sa mga batang ito? Pangarap po natin talagang pasimulan ng Diyos sa kanilang murang edad, ma-establish po talaga yung kaisipan ng tunay na nagmamahal sa Panginoon. Can we lay our hands on them? Hallelujah. Dakilang Diyos na lumikha ng langit at lupa, may-ari ng lahat ng bagay. Panginoon, nakita mo po, O Diyos, sa yung harapan na talagang ang mga bata ay talagang iyong minamahal at talagang kinakalinga at patuloy, Lord, na iniingatan. Sa iyo, Diyos namin itinatalagang lahat, Panginoon, habang sila ay lumalaki, basbasan mo, O Diyos, mula sa kanila pong mga magulang na nag-iingat, maging sa church, O Lord, na humuhubog din, Panginoong katulong at katuwang ang mga magulang. Salamat, Ama, ilalayo mo sila sa kilos ng kaaway, lahat ng pandaraya ng kaaway, lahat ng anumang klase ng sakit karamdaman, patuloy mong i-embed, Lord, sa kanilang murang kaisipan, ang tunay na pag-ibig at pagmamahal sa iyo. And out from these children, magre-raise up ka, Lord, ng mga prophets, teacher, Lord, evangelist, apostle, Lord, magre-raise up ka, Panginoon, at yung plano mo ang mangyari at patuloy na mapanatili, Panginoon, sa kanila. O Diyos, ano man po, God, ang kinakaharap, Lord, the challenges ng church sa mga bata, I pray for more wisdom na ipagkakaloob mo, O Diyos, paano sila gagabayan at lumaki ng may banal na takot at pagmamahal sa iyo. Into your hands, we just commit them and entrust to you, knowing that you will be taking care of them. Father, thank you for all your goodness, for all your faithfulness, for all your mercy, and for your love. In Jesus' most precious name we pray. Amen. Praise the Lord. Dahan-dahan lang kayo, ha? Yan. Praise God. Amen. Praise the Lord. Excited po ba lahat? Amen. No, sabi nga tuwing Sunday, kailangan tayo excited. Sapagkat ang unang-unang kadate natin sa lugar na ito, kung saan man tayo dumadalo, ay walang iba kundi ang ating Panginoon. Amen? Sapagkat siya ang nangako, kung saan may 2 o 3 na nagkakatipon sa kanyang banal na pangalan, siya ay nasa kalagitnaan. And tayo po ay higit sa 2, higit tayo sa 3, at alam natin, siya ang nakaluklok sa ating kalagitnaan. Amen? Bigyan na natin ng malakas sa palakpak at pasalamat, pagpuri ang ating Diyos sa buhay. Amen? Thank you, Lord, for your presence. Amen. Praise God. Anong buwan na ngayon? June, no? Ang bilis ng panahon. Amen, no? Sabi nga, we must redeem the time, for the days are evil, no? Napakabilis ng panahon. At tandaan natin, ang mga oras, ang mga panahon na lumilipas, hindi na natin maibabalik. Di ba? Kaya kailangan i-treasure natin, no? Naroon, nahayaan natin ang bawat sandali, ang bawat oras, ang bawat araw na dumarating sa ating buhay ay maging makabuluhan. Hindi naroon na sabi nga ay basta lang, no? Kasi yung iba, ay umaga na naman, mamaya gabi na naman no? Parang gano'n na lang, pinalilipas lang, pero hindi po 'yon ang kalooban ng ating Panginoon. Ang nais niya, sa araw-araw ng ating buhay, maranasan natin siya. Amen? At alam niyo, pag nararanasan po natin siya, kakaiba po, no? Kaya praise God, at sa umagang ito, dahil tayo po ay nasa panibagong buwan ng taon, kalahatian na tayo, no? Praise the Lord, no? Sino dito ang nakaranas, no? Nasa kalahating taon na yan, na lumipas sa ating buhay, ay naranasan natin ang kapangyarihan, ang presensya ng ating Panginoon. Amen? Amen. Kahit sa mga pagsubok, no? Alam niyo po, kahit na nasa pagsubok tayo, nasa mga problema, ang Diyos po ay tapat na nagsabi, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan, no? Kaya alam niyo, napakasarap po na lalo na sa gitna ng mga problema, ang presensya ng Diyos ay ating maranasan. Amen? Kaya sa oras na ito, nung nakaraang buwan, nung buwan ng Mayo, ang naging tema natin ay about,
Ano yung tema natin about? Reward, no? Katulad na sinabi nga doon sa ating tema na sabi ng Panginoon, ako ay muling babalik at dala ko ang mga reward, no? Na ipagkakalob sa bawat isa, no? At praise the Lord, sa umagang ito, no, makikita natin na may bagong tema naman na ibinigay ang Diyos sa puso ni Bishop para yung reward na yon ay talagang maranasan natin, matanggap natin, no? Dahil ito po yung kalooban ng ating Panginoon. Amen? Kaya sa oras na ito, handa na po ba tayo? Handang-handa na ba tayo? Amen. Tumayo tayong lahat sa presensya ng Panginoon at sama-sama nating basahin ang kanyang banal at buhay na salita na matatagpuan natin sa aklat ng Genesis, chapter 15, verses 1 to 6. Yan. Ang sabi po sa Bible, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kaya hayaan po natin na sa ating mga puso, kapag po ang salita ng Diyos ay ipinapahayag, no, kahit sa ating pagbabasa, may bigay po natin ang tunay na respeto, ang tunay na, sabi nga po, ay pagsamba, no, respect, no, honor sa kanyang salita. Dahil ang sabi nga, the Word is God, no? Dito natin siya makikilala sa isang malalim, personal at Bibliang kaparaanan. Amen. Genesis chapter 15, verse 1 to 6. Ang sabi po dito, after these things, the word of the Lord came unto Abram in a vision, saying, Fear not, Abram, I am thy shield and thy exceeding great reward. Pagkatapos sa mga bagay na ito, dumating ang salita ng Panginoon kay Abram sa pangitain na nagsasabi, Huwag kang matakot, Abram. Ako ang iyong kalasag at ang iyong gantimpala na lubhang dakila. And Abram said, Lord God, and what wilt thou give me, seeing I go childless? And the steward of my house is this Eliezer of Damascus. At sinabi ni Abram, O Panginoong Diyos, anong ibibigay mo sa akin kung ako'y nabubuhay na walang anak at ang mag-aari ng aking bahay ay itong taga-Damascong si Eliezer? And Abram said, Behold, to me thou hast given no seed, and lo, one born in my house is mine heir. At sinabi ni Abram, narito, hindi mo ako binigyan ng anak at narito isang ipinanganak sa aking bahay ang siyang tagapagmana ko. And behold, the word of the Lord came unto him, saying, This shall not be thine heir, but he that shall come forth out of thine own bowels shall be thine heir. At narito ang salita ng Panginoon ay dumating sa kanya na nagsabi, hindi ang taong itong magiging tagapagmana mo, kundi lalabas sa iyong sariling katawan ang magiging tagapagmana mo. And he brought him forth abroad and said, Look now toward heaven, and tell the stars if thou be able to number them. And he said unto him, So shall thy seed be. At siya'y inilabas at sinabi, Tumingala ka ngayon sa langit at iyong bilangin ang mga bituin kung mabibilang mo. At sa kanya'y sinabi, magiging ganyan ang iyong binhi. And verse 6, And he believed in the Lord, and he counted it to him for righteousness. At sumampalataya siya sa Panginoon at ito'y binilang na katwiran sa kanya. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Amen. Tayong lahat ay makakaupo na. Purihin po ang ating Panginoon. Praise the Lord. No, dito po sa ating binasa, no, doon sa verse 1, makikita po natin na mayroon pong sinasabi ang Diyos, hindi lang po kay Abram, no? Kundi sa bawat isa sa atin. Tandaan po natin, ang nais ng Panginoon, naroon na maranasan siya natin personally. Kaya dito, nakikipag-usap siya personally kay Abram. At sa oras din pong ito, kung itututok lang po natin ang ating puso't isipan sa Kanya, siya'y mangungusap din sa atin. Amen? No, ang sabi nga dito, no, sa verse 1, na ang sabi nga dito, na pagkatapos ng mga bagay na ito, dumating ang salita ng Panginoon kay Abram sa pangitain na nagsasabi, Huwag kang matakot, Abram. Ako ang iyong kalasag at ang iyong gantimpala na lubhang
dakila. Amen. No? Ito po ay naroon na conclusion doon sa pinag-aralan natin nung Mayo, no? About reward. Nasa pagkakataon na ito ang ipinapahayag ng Diyos upang wag tayong matakot, no? Ano man yung ating mga pinagdaraanan, tandaan natin ang sabi ng Panginoon, He is our great reward. Amen, no? He is our great reward. Ang Panginoon ang ating dakilang gantimpala. At tandaan po natin kapag siya po ang ating dakilang gantimpala, wala na tayong hihingin pa. Amen? Sapagkat overall, no, siya na ang lahat-lahat. Kaya nga nasabi ni Haring David sa Psalms 23, The Lord is my shepherd, I shall not lack. Hindi ako magkukulang, no? Hindi ako magkukulang kapag ang aking Panginoon, ang Panginoon ang aking pastol, no? At sa pagkakataon na ito, hindi lang po pastol ang sabi dito, no, sa Genesis chapter 15 verse 1. He is our exceeding great reward. Amen. No? Sa oras na ito, tanggapin natin yung salitang yon. Sabay-sabay natin itong sabihin. No? Sabay-sabay natin sabihin sa ating Panginoon, Lord, you are my exceeding great reward. Amen. Praise the Lord. At sa mga talatang ito, no, makikita natin, gusto ko lang pong balikan, no? Na sabi nga dahil yung ating pinag-aralan ng buwan ng Mayo ay about reward, na nais ang ating Panginoon na talagang ito po ay ating matanggap, maranasan. Yung pong na-share po ni Sister Arlene last Sunday, no? I-summarize ko lang po ito. Na bilang mga rewardee, no? Bilang mga rewardee, yung tatanggap ng reward, kailangan daw po ito yung ating mga ang sabi nga ay maging attitude, no? Hindi ko po aanuhin ko lang hindi parang babalik-balikan lang po natin na meron pong acronym na ginawa po sa salitang reward, no? Na ito daw po yung dapat maging attitude ng mga tatanggap ng reward, no? Sino dito yung mga tatanggap ng reward ng ating Panginoon? Taas ang kamay. Amen, no? Ito daw po yung dapat natin maging attitude. Number 1, letter R, no? Dapat daw po ay meron tayong renewed mind, no? Renewing of our mind, Romans 12:1 and 2. Be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of our mind, that we may prove what is that good and the perfect will of God. Number 2, E, no? Ang sabi dito, we must be excited, no? Excited sa ibibigay ng ating Panginoon. What God can do, what God can do, people who know their God do exploit, no? Great exploit. No, kaya kailangan daw po maging excited tayo. At ang isang taong excited, no, ay hindi lalampalampa. Amen? Kapag ikaw ay excited, iba yung adrenaline mo, no? Iba yung naroon na sabi nga lakas mo. Na kahit minsan mga imposible, nagagawa mo posible dahil excited ka. Amen? At ito pa ang nais ng ating Panginoon. Ito yung maging attitude natin. Maging excited tayo, no? Lalo na sabi nga, maraming nangyayari sa ating paligid. No po? Kapag tayo po ay hindi excited, no, sa reward ng ating Panginoon, no, sa pagkakalob ng ating Panginoon sa atin, matatalo tayo. Kasi kapag wala yung excitement sa puso natin, no po, pwede kang manlata, pwede kang manghina, pwede kang huminto, pwede kang sumuko. Pero kapag excited ka, naroon ang adrenaline mo na nagpapatuloy na maglilingkod sa ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. At ang letter W, ang sabi doon sa W, no, ay sabi nga, ward of negative thoughts, no? Kailangan daw po alisin natin yung mga negative thoughts na yon na sabi nga ay hihila sa atin pababa. Hayaan natin yung sinabi doon sa Philippians chapter 4 verse 8, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things of good report, no? If there be any virtue, we must think of these things, no? Kaya ialisin daw po natin, no? O iwaksin natin yung mga negative thoughts, no po? At sa letter A, no? Ang sabi dito, abide in the word, no? Tayo daw po ay manatili sa salita ng Diyos.
Ang sabi nga, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Sapagkat ang salita ng Diyos ang magbibigay sa atin ng liwanag para magawa natin yung kalooban ng Panginoon. Letter R, ang sabi ganon ay magkaroon tayo ng reverence to God. No? Yung tunay na talagang nandun yung pag-ibig natin sa Kanya, yung pag-honor natin sa Kanya, yung divine fear nasa ating mga puso. No? Ano ba ibig sabihin yung divine fear? Yung para kang nakakita ng multo? Hindi po. Ang divine fear na tinutukoy po dito, alam mo sa puso mo, ano man ang iyong iniisip, ano man yung iyong sinasalita, ano man yung ginagawa mo, alam mo na may Diyos na nakatingin sa atin. Amen? No? Hindi katulad ng halimbawa yung fear lamang. Halimbawa, fear kay pastora o fear sa ano. Pwede kang medyo magbago pag naandyan siya. Di ba? Pero pag wala na siya, pwede mong gawin yung dati mong ginagawa. Pero kapag yung divine fear natin ay yung fear sa ating Panginoon, wala kang pagtataguan. Amen? Kaya nga sinabi doon sa Psalms, di ba, 139, ang sabi doon, saan ako pupunta? No? Pumunta man ako sa langit, no? Pumunta man ako sa heaven, naroon ka. Pumunta man ako sa kalaliman, nandun ka. No? Because our God is an omnipotent God. No? Siya ay all presence. No? Kaya makikita natin na sabi nga ay ito yung nais ng ating Panginoon, talagang maibigay natin yung tunay na reverence. At ang letter D sa reward, desire to be with the rewarder. Ito yung pinakamahalaga. Ang i-desire daw natin ay talagang ang makasama natin ay yung rewarder. Sino yung ating great rewarder? Ha? Ayan, ang ating Panginoon. He is our great reward. No? Kaya yun po, no? Bali summary lang po yun. O sabi nga ay pagbalik tanaw doon sa ating katuruan last Sunday. No? At sa mga oras na ito, makikita po natin, yung pinaka-tema po na binigay ng Diyos sa puso po ni Bishop ngayong buwan na ito ay about dun sa Genesis 15:5. No? Genesis 15:5. Tingnan natin yung Genesis 15:5. Yan. Yan yung ano lang nung nakaraan about reward. Genesis chapter 15 verse 5. Ang sabi dito, no? Dahil dito po sabi nga dun sa verses 2 and 3, no? Si Abram daw ay nakatingin doon sa kanyang circumstances, doon sa kanyang kahinaan. Kaya nagtatanong siya, paano ako naroon na magiging ama ng maraming bansa, no? Saan ko ibibigay itong yaman na to? Sino ang aking magiging tagapagmana? Wala naman akong anak, no? Sa kanyang kaisipan, makikita natin, no? Na nakatingin siya, yung kanyang pananaw ay doon sa level lamang ng kanyang pangunawa. Kaya kahit na sinabi na ng Diyos sa kanya, no, na I am your great reward, exceeding great reward, wala pa rin yung excitement sa kanya. Wala pa rin yung excitement sa kanya. Bakit? Kasi nakatingin siya doon sa kanyang pananaw lamang kung paano niya naiintindihan, kung paano niya nakikita ang circumstances, no? Doon sa verses 2 and 3. Kaya di ba ang sabi niya dito ay, sabi dito, no? At sinabi ni Abram, O Panginoon, anong ibibigay mo sa akin kung ako'y nabubuhay ng walang anak? At ang mag-aari ng aking bahay ay itong taga Damascus na si Eleazar, no? At ang sabi pa, narito, hindi mo ako binigyan ng anak. At narito isang ipinanganak sa aking bahay ang siyang tagapagmana ko, no? Yun yung naroon na sinabi ni Abram sa ating Panginoon. Although naroon na yung sinabi ng Diyos na He is exceeding great reward, no? Merong promise na ang Panginoon. At tandaan natin, sabi nga itong 2024, this is the year of fulfillment of God's promises. May mga promises na ibinigay ang Diyos sa atin. Pero minsan, yung mga promises na yon ng ating Panginoon, para bang medyo nagkakaroon tayo ng doubt, no? Minsan, yung sa tagal. Lord, ang tagal-tagal na. No? Katulad nung Friday na nagkakasharean nga kami, no? Nila Ate Evie, sabi nga, 18 years na. No? 18 years na. At itong buwan ng June, parang may matindi pang mangyayari. No? Pero ang sabi nga, dahil may promise ang Lord sa kanya, no?
kahit na ano pa yung, sabi nga, kahit gano'ng katagal pa yan, kahit ano pa nangyayari, still, naroon pa rin yung excitement niya that God will fulfill His promises. Amen? At alam nyo, ako po sa experience ko, no, sabi nga, yun sa personal na experience ko sa ating Panginoon, the more na tumitindi ang laban, no, the more na tumitindi ang laban, no po, ito yung indication na malapit na gagawin na ng Lord yung kanyang promise. Amen? Amen? Sino dito ang humaharap o lumalakad ngayon sa matinding laban o pagsubok? Claim God's promise. Amen? Naalala ko po noon, no, yung sa tatay ko, na dahil ang tatay ko po noon ay member na sabi niya siya ay barangay council, no, doon sa amin pong barangay sa Pasig noon. Ang kanyang hawak ay barangay tanod, yung mga barangay tanod. At minsan po, kapag ako ay galing sa Bible study, makikita ko ang tatay ko nangunguna kasi syempre, kailangan niyang makuha yung loob nung kanyang mga, di ba, yung mga barangay tanod niya. Kaya ang ginagawa niya, pinaiinom niya. No? Nandoon, minsan, pag galing ko sa Bible study, makikita ko, nandun tatay ko, no? Pero dahil may promise ako sa Panginoon, meron akong natanggap na promise sa Panginoon sa Acts 16:31, if I believe in the Lord Jesus Christ, I and my family will be saved. No? Kaya kapag nakikita ko po yon, no, pagdaraan ako, nakikita ko yon, alam niyo po, ang dinideklara ko, ang tatay ko'y binago na ng Panginoon. No? Ang tatay ko'y iniligtas na ng Panginoon. No po? At alam niya, dumating po sa punto na dahil sila nga yung nag-aano ng peace and order doon sa aming lugar, no? May drug addict na talagang grabe, kinatatakutan din doon sa aming paligid, no? At dahil doon ay naroon po na sabi nga ay na-encounter nila ito, no? Na-encounter ito ng mga tatay ko at may times no na halos 2 beses, no? Yung time na yon nung ang naging prayer namin, kasi nasa US na noon ang kuya ko, ang prayer namin, Lord, sumunod na ang tatay doon sa US kasi may libre siyang ticket. Kasi po ang kuya ko noon ay nagtrabaho sa PAL. Bago siya nag-resign doon at nag-apply sa ibang airline sa US, meron silang ticket, no? Silang pamilya at ang nanay at tatay ko. Kaya ang prayer namin ay naroon na sumunod ang tatay ko. May time kasi na nagpunta noon ang tatay sa US, pero siguro dahil sa lamig na nanibago siya, ay medyo nakalbo siya, no? Na hindi naging magandang kaya parang siguro nung pagbalik, siguro parang ayaw na niyang bumalik doon. Pero dahil doon sa sitwasyon nga na magulo, no, tapos barangay tanod pang ang naging prayer namin, ako personally, naging prayer ko, sumunod na lang ang tatay doon sa kuya ko, no. At alam nyo, thank you, pero may baon ako. At alam nyo, dumating po sa worst na sitwasyon, na kung saan yung addict na yon ay talagang naroon po na, sabi nga ay, binasag yung aming karinderya, no. Nung time na yun ang tatay ko po ay lumalakad na righteously, no, sa ating Panginoon. At ang naging way ng kanilang living ay ng karinderya, nagtulong-tulong. Nanay ko tagaluto, no, yung mga kapatid ko ang nagtitinda, no, ang tatay ko ang tagahugas ng mga kaldero na pinag-anuhan. At nung pagkakataon na yon, dahil nga doon sa addict na yon, na nanggugulo doon sa barangay, dumating sa punto talagang sinira yung kabuhayan nilang yon, no? At nung mangyari yon, tsaka lang kami, halimbawa, ngayon nangyari, kinabukasan kami dumating doon sa bahay from Mindoro, no, ni Bishop. At yun nga, nag-pray kami. At ang pinaka-worst po nito ay naroon po na sumugod yung addict na yon sa bahay at in-steel bat yung aming pintuan, no? Ang sabi nga ng mga kapatid ko, dahil nasa taas kami, talagang sinara nila yung pinto, pero sumugod pa rin at in-steel bat, nasira nga po yung pinto namin. Ang nangyari din, kinabukasan din kami dumating. Kumaga nangyari na yung gulo, tsaka kami dumating.
Eh, nung time na sabi ko, hindi ba kayo nagpe-pray? Para bang inano ko sila, hindi ba kayo nagpe-pray? Sabi niya, naku, Ate Stel, kapag narinig mo parang ungol ng demonyo, sabi gano'n na ano, no? Pero praise the Lord, wala naman pong nangyari, no? Dahil talagang ang mga kapatid ko, no, ay talagang handa na pag nabuksan yung pinto, handa silang ibato yung speaker, basta lahat ng ano na para wag lang makaakyat. Pero hindi na po nakaakyat. Parang napaka-worst na nangyari, no? Pero alam niyo po, ito yung naging turning point, no? Ito yung naging turning point para yung panalangin namin ay mangyari, no? Dumating pa po nga sa punto na kung saan ay nagmamadaling umalis ang tatay ko noong time na yon. Pupunta daw siya kay Estelito Mendoza, abing ganon. Kasi Kapampangan nga ang tatay ko noon. At ipapasalvage yung anong yon. At talagang pray kami, pray. Pero sabi nga, yung intervention ng Lord ay nangyari't naganap. Umuwi ang tatay at pagkatapos po noon, nagulat kami. No? Naroon na siya mismo nagsabi na, susunod na lang ako sa kuya ko. No? At nung marinig ko po yun, na handa na siyang sumunod, no? Pumunta sa US noon, ay talagang ginawang ko po ng paraan. No? Nagpunta ka agad ako doon sa main namin, doon sa Bulacan. Nagsabi ako doon, nanghiram ako ng pera kasi pocket money lang naman ang kailangan. No? Nanghiram ako para lang talagang mangyari't maganap yung aming prayer. No? Kaya minsan po may mga times na sa dinadaanan natin pagsubok, parang patindi ng patindi. No? Pero alam nyo, kapag po naintindihan natin ang ating pag-aaralan ngayon, makikita natin na sa patindi ng patindi, ibig sabihin, palapit na ng palapit. Amen? Praise the Lord. Kaya, buksan po natin ngayon ang ating puso't isipan. Amen? No? Kaya dito makikita natin na, ang sabi nga dito, no, nagreklamo si Abram. No? Paano ko matatanggap? No? Sino magiging tagapagmana ko? Hindi mo nga ako binigyan ng anak. Talagang, kumbaga, doon siya nakatingin sa circumstances. Pero sa pagkakataon na ito, ang sabi sa verse 4, and behold, the word of the Lord came unto him, saying, this shall not be thine heir, but he that shall come forth out of thine own bowels shall be thy heir. No? At dito sa verse 5, ito po yung pinaka-team verse natin for this month of June. And he brought him forth abroad and said, look now toward heaven and tell the stars, if thou be able to number them. And he said unto him, so shall thy seed be so shall thy seed be. No? Sa pagkakataon na ito, sa pagrereklamo ni Abram, no, ang sabi ng Panginoon, hindi diyan manggagaling yung iyong tagapagmana, no? Ang tagapagmana ay manggagaling mismo sa iyo, no? At ang sabi nga, halika dito sa labas. No? Paglabas nila, ano ang sabi ng Diyos sa kanya? Tumingin ka sa langit. No? Look now unto heaven. Tingnan mo, kung mabibilang mo yung stars diyan, ganyang karami ang iyong magiging lahi, no? At sa oras na ito, ang pinaka-team po natin ay yung looking unto heaven, no? Looking unto heaven or having a vision, a spiritual vision, no? Ito po yung nais ng ating Panginoon na sa pagkakataon na ito, tandaan natin kung paano sinabi, redeem the time for the days are evil, sa ayat sa gusto natin, patindi ng patindi ang labanan na ating pong mararanasan ngayon. Pero kapag po ang sekretong ito ay naroon po na natutunan natin, na isagawa natin, makikita po natin ang katotohanan na sinabi ng Diyos that He is really our exceeding great reward. Amen? At sa pagkakataon na ito, ang sabi dito, at ang sabi nga sa verse 6, dahil doon, he believed in the Lord and he counted it to him for righteousness. No? At sa pagkakataon na yun, sumampalataya na si Abram. No? Kahit di niya pa nakikita, pero sumampalataya na. Sa pagkakataon na ito, makikita natin, ano po, na sa mga bagay na nangyayari, nais ng ating Panginoon na, ang sabi nga ay, we must always look toward heaven. Di ba kapag sinabing heaven,
ang ano natin dito ay tumingin tayo sa Diyos, no? Tumingin tayo sa Diyos sa mga pangyayari, no? Sa anuman yung mga mangyayari. Hayaan natin na mabuksan yung ating mga spiritual na mata. Alam nyo, nung binabasa ko po ito, no? Nung binabasa po ito, may biglang pinaalala sa akin ng Panginoon. Meron akong isang napanood na interview na kung saan ang babae pong ito, no, ay talagang grabe ang naranasan nilang pagsubok, ang kanyang buong pamilya. Grabe yung kaso na pinagdaanan niya, no? Talagang 100 plus na kaso, no? At pinagtagumpayan niya. Tinanong siya, no? Tinanong siya ng interviewer. Ang sabi niya, doon po sa lahat ng pinagdaanan niyong yan, sabi niya, ano po ang ginawa niyo? Paano niyo po napagtagumpayan? Alam niyo po, kahit ako po ay na-touch doon sinabi niya. Ang sabi niya, tumitingin lang ako sa langit. Tumitingin lang ako sa langit. Dahil, kung titingnan natin ang langit, no? Sabi nga, ang lupa o ang earth ay napakaliit lang compare sa langit. Diba? Alam niyo kung kanino ko yung narinig? Ang naringgan ko pong yun ay nagsabi na sa lahat ng kanilang pinagdaanan, no, ay walang iba kundi si First Lady Imelda Marcos. No? In-interview po siya. Hindi ko alam kung si Winnie o basta meron nag-interview sa kanya. At kung titingnan natin, no, talagang grabe talaga yung kanilang pinagdaanan, di ba? No? Nung alisin sila doon sa Malacanang, itapon sila doon sa Hawaii, no? Na sabi nga, lahat ng hirap, kaya po nung time na bumalik doon si President Marcos, si Bongbong Marcos, tuwan-tuwa yung mga taga-Hawaii, no po? At yung kanilang pinagdaanan na 100 plus na cases na pagtagumpayan niya. At ang sikreto pala, she looks towards heaven, no? She looks towards heaven. Kaya sa oras na ito, no, ang sabi rin ng ating Panginoon, naroon daw po na ito yung maging natin, no? We must always look toward heaven. Ibig sabihin, tayo bilang mananampalataya, kapag sinabi yung look towards heaven, ibig sabihin, look towards our God, no? Na sa ating Diyos ay walang imposible, no? Walang imposible. Ang sabi nga dito sa Psalms 119 verse 18, open my eyes that I may see the wonders that are in your laws, no? Dahil kapag naroon na tayo ay tumingin sa Kanya, no, naging bukas ang ating spiritual na mata, no po, sa ating Panginoon, makikita natin yung wonders ng ating Panginoon, yung Kanyang kapangyarihan, yung Kanyang kadakilaan. Nakita ko po itong talata, dito sa talata sa 2 Kings chapter 6 verses 17 to 20, na kung saan po, naroon po na si Elisha po ay naroon na pinaghahanap, no? At ng pagkakataon na yon, may mga sundalo na nakaalam, no, kung saan yung kanilang kinalalagyan, no? At sinugod nila si Elisha. At sa pagkakataon na yon, nung lumabas yung katulong ni Elisha, no? Nung lumabas yung katulong ni Elisha, natakot siya. Bakit? Kasi nakita niya ang daming sundalo na nakapaligid sa kanila, no? Ang daming sundalo na nakapaligid sa kanila, isa lang naman ang kanilang huli, si Elisha lang. Pero grabe, yung sundalo na nakapaligid sa kanila. Kaya nung makita yon ng kanyang katulong, alam niyo po, takbo siya pabalik kay Elisha, amo, pinapaligiran tayo ng mga kalaban. Anong gagawin natin? Takot na takot po yung kanyang katulong. Pero alam niyo po, si Elisha po, no, dahil bukas ang kanyang spiritual na mata, no, lagi siyang tumitingin sabi nga sa heaven, wala iba kundi ang ating Diyos, no? Siya yung kanyang pinagkakatiwalaan. Hindi po nakitaan ng takot man lang si Elisha. Ano po ang sinabi lang ni Elisha, no? Kung titignan natin, no? Ang sabi dito, and Elisha prayed and said, Lord, I pray, open his eyes that he may see. Then the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire all around Elisha. Amen. No? Sa pagkakataon na iyon, ang sinabi lang ni Elisha, Panginoon, buksan niyo nga ang kanyang mata. No?
Kasi ang nakikita lang ng katulong ay yung mga sundalo. Pero, si Elisha po, ang nakikita niya, yung mga, sabi dito, ano sabi doon? Yung chariots of fire. No? Yung chariots of fire, yung mga sundalo. No? Yung mga, sabi nga, doon sa 17. Balik mo doon sa 17. Yan. And full of horses and chariots of fire all around Elisha. No? Si Elisha kasi, ang nakikita niya, kaya hindi siya natatakot, ay yung chariots of fire. No? Ano ibig sabihin yun? Yun yung mga sundalo. No? Yun yung mga galing sa, sabi nga, yung mga sundalo ng Diyos na nakapaligid sa Kanya. No? Yung mga anghel ng Diyos na ang sabi nga, di ba sa Bible, sa Psalms 91, He will send His angels to take charge over you. No? Kaya nung pagkakataon na yon, ang sabi nga ni Elisha, wala siyang katinag-tinag, wala siyang katakot-takot. Ang ginawa niya lang, sinabi niya, Lord, open his eyes. No? At nung mabuksan yung mata ng katulong, nagulat siya. Dahil mas marami ang sundalo ng Diyos. Amen? Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Amen. Alam niyo minsan, akala natin, wala na tayong pag-asa. No? Wala nang naroon na sabi nga ay, wala ka nang lulusutan o wala ka nang paraan para makaahon ka dyan sa problema mong yan. Pero kapag po natuto tayong tumingin sa langit, tumingin sa Diyos, no, mabubuksan yung ating spiritual eyes. Amen? No? Naalala ko po noon, nung kami po ay bago-bago sa paglilingkod sa Panginoon, nagpupunta po kami noon ng Sapampalay, Bulacan. Minsan nag-iisa ko. Kapag ako po ay nakasakay, kasi from Nuvaliches to Sapampalay, ang sinasakyan ay baby bus, no? Kapag ako po ay nakasakay sa bus, gusto ko, nandun ako sa tabing bintana. Doon ako umuupo, no? Dahil kapag nasa biyahe na, ako po ay nakatingin sa langit. Sa langit ako nakatingin. Hindi ako sa paligid nakatingin. Sa langit ako nakatingin. Alam niyo po, may pagkakataon na ako po ay habang nakatingin sa langit na nagbabiyahe papuntang Sapampalay, Bulacan, nagulat po ako. No? Nagulat po ako dahil yung pong Romans chapter 12 verses 1 and 2, no? Ang sabi nga noon, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, who is your reasonable service. Be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of your mind, that you may prove what is that good and the perfect will of God. No? Alam niyo po talagang parang pasini. Ano siya? Ang ano niya. At lalo akong nagulat po, nung pagbaba ko nung bus, no, nung baby bus na yon, nai-confess ko yon, nai-declare ko yon, no? Na-declare ko yung verse na yon. Hindi ko minemorize, no? Doon ko lang nakita habang ako ay nakatingin doon sa langit, no? At praise God, ito pala ay isang preparasyon, no? Ito pala ay isang preparasyon at pagpapaalala sa akin na sabi nga noon, we must, sabi nga, di ba? I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, sa habag ng Diyos, that ye present your bodies as a living sacrifice. Isang paalala ito, no? That we must present our bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God as your reasonable service. No? Sa paglilingkod natin sa ating Panginoon, ang pinakamahalaga, we must, sabi nga ay, present our bodies. No? Ingatan natin na tayo daw ay maging holy, no? Sa harap ng ating Panginoon habang tayo ay naglilingkod sa ating Panginoon. Alam niyo po ba, no? Mag-boyfriend na po kami ni Bishop noon. Siya ay nandun sa Tarlac, ako ay nasa Pasig. Pumupunta kami sa Laguna, doon sa Sapampalay, parang outreach ng Pasig. Ito pala ay preparasyon, no? Para sabi nga ay, yung pagbanta ng temptation ay maging lakas, no? Maging lakas mo, maging lakas ko, no? At sa pagkakataon na yon, every time na kasama ko noon si Bishop, no? Ang nagiging prayer ko, Lord, take full control of us. Kasi may lumalakad kami minsan, dalawa lang, no? Talagang nandun ang prayer ko. Na sabi ko, Lord,
Sabi ko, hayaan niyo po na ang inyong pagsama ay aming maranasan. At praise the Lord, no, naroon po na hanggang sa dumating sa punto na sila ay namanhikan, no, talagang nandoon po yung pagsama ng ating Panginoon. At sa pagkakataon na yon, January 1985, no, nung sila ay namanhikan, December 1985, parang ang naging plano ng kasal namin ay January 1985, no? January 1985. At nung naroon na naayos na 'yon ng mga magulang namin, no, nagkaayos-ayos na. Pinatawag kami sa Bulacan kasi leader na nga kami, no? Pinatawag kami sa Bulacan at yun nga, for counseling o yung tinanong kami. Alam nyo, habang kami po ay nakikipag-usap noon kay Ate Dory, no, tinatanong kami, ganun-ganon na iba yung naging feeling ko, no? Iba yung parang ang naging dating sa akin, parang naghihinala na may nangyari. Kaya kami nagplano na magpakasal, no? Ang prayer ko nung kay Lord, sabi ko, Lord, no, nung habang sabi ko, ang naging prayer ko, Lord, ingatan nyo kami, no? Huwag nyo hayaan kami magkasala. Ako nga, meron pa akong sabi nung kay Lord, Lord, pag kami bumagsak, kahit kanino, din ako magpapakita. No? Ganun yung parang naging sa puso ko. At nung kami po ay kinausap noon, na ganun nga, na ang dating sa akin, parang pinaghihinalaan. Alam niyo po, bigla pong ang naging decision ko, i-postpone ang kasal. I-postpone. Ay yung mga leaders namin sa Pasig, dahil alam na nagpunta kami ng Bulacan, excited sila. Hintay sila ng hintay sa amin, no? Hintay sila ng hintay sa amin. Pagdating namin, kumusta? Ang sabi ko sa kanila, postpone. No? Ha? Nagulat sila, bakit? Postpone. Kasi yun yung inilagay ng Diyos sa akin, postpone. No? At pagkatapos po noon, na si Bishop po, hindi naman siya yung parang naghinanakit o parang nandun din yung niya, no, na postponed, no? Patuloy pa rin. Punta pa rin siya ng Tarlac. Tuloy pa rin yung gawain namin, no? Lumipas po ang 4 na buwan, meron akong isang tiya na nagsabi sa akin, Stella, ano pang gusto mong i-prove? No? Ilang buwan na ang nakalipas. Wala namang nakikita, wala namang gano'n, Pero nandun pa rin talaga yung word ng Lord na postponed, no? At pagkatapos po, pag umaattend kami nun sa Arroyo, no, may time nun na nakita ako ni Brother Eddie, ang sabi ni Brother Eddie, kumusta na? Sabing ganon. Ang sabi ko doon, parang ang naging word ko nun, rapture na po. No? Rapture na po. No? Para kumbaga parang wala na akong doon sa dahil wala pang sinabi ang Panginoon na about na doon sa ituloy, no? Marami nagsasabi mga leaders na kailan pa itutuloy? No? Kailan itutuloy yung kasal? Kasi kami yung first na leader na ikakasal noon sa Pasig. Kaya excited sila, no? Walang word ng Lord. Pero dumating po ang Panginoon, dumating yung panahon na biglang uli nagbigay ang Lord ng go signal sa amin at yun nga po, no? Naging July 11. From January naging July 11, no? At ang nakita kong purpose nito, kaya pala nilipat ng July, no? Dahil nung time na yon, ang Mindoro ay naghahanap ng bagong kasal na leader, no? Pero dapat po sa plano namin, Tarlac kami. Kasi Tarlac yung pinagpapastoran ni Bishop, no? Nagpunta na doon si Bishop para ayusin pagkakasal namin. Nagpunta na si Bishop doon sa Tarlac para ayusin yung aming tutuluyan. Pero biglang inutusan ako, no, nung parang pinaka-head ng provincial outreach doon na sabi sa akin, Stella, puntahan mo si Duno sa Tarlac. Sabihin mo, pupunta kayo ng Mindoro, no? At nung pagkakataon na yon, purihin ang ating Panginoon, no? Walang agam-agam, pinuntahan ko siya at sinabihan ko siya na pinapupunta tayo ng Mindoro. No po? At sa pagkakataon pong yon, nagpunta kami ng Mindoro, wala kaming kakilala, no? We step by faith at doon nga namin nakita yun ang plano ng Diyos sa amin, no? At hindi lamang po yon. May time po kasi noon, nung ako ay nagko-quiet time, may word po na ibinigay ang Diyos sa akin. Na ang sabi niya,
dadaling kita sa isang lugar na alam mo ang salita. No, yun po. No, talagang remang-rema yun sa akin. At dahil doon, nagpa-counsel po ako doon sa kapatid ni Bishop Eddie Villanueva, si Ate Lenny Buwan. Sinabi ko na nangusap po sa akin to, no? Eh sabi sa akin, totoo yan, mangyayari yan dahil sinabi yan sa iyo ng Panginoon. Pero ipiprepare ka pa ni Lord bago kanya dalhin sa lugar na iyan, no? At alam niyo po, nung sinabi po yun sa akin, nagkaroon na ako ng peace, nagpatuloy ako maglingkod, no po? At alam niyo, ang naging confirmation nung word na yon, no? For how many years? Parang hindi pa nga kami ni Bishop kasi nag-aaral pa ako na dahil ako po nag-aral sa Mapua, Chemical Engineering, ang parang pinakaplano talaga ay kunin ako ng tiya ko na nagtatrabaho sa Union Carbide sa US. Ganun yung mga plano. Pero ang sabi ko nga, mapunta man ako na US, alam ko ang salita, alam ko English, no? Kaya parang nandun pa rin yung peace. Pero alam niyo po, yung katotohanan nung kanyang pangako na yon, yung kanyang salita, ay kinonfirm niya nung kami po ay magpunta ng Mindoro. Dahil pagbaba ko po doon sa pier ng Kalapan, bigla pong pinaalala sa akin ng Lord, ito yung lugar na sinabi ko sa iyo. No? Kaya po nung kami nagpunta doon sa Victoria, kahit na anong problema yung nakita namin, no, hindi po yun naging sagabal. No, hindi naging sagabal. Nagdire-diretso kami hanggang kami ay abutin ng 20 taon sa Mindoro. Doon na po kami dumami. Kasi pumunta kami doon bagong kasal. No? Kaya makikita po natin na kapag po bukas ang ating mga mata, makikita po natin may napakagandang plano ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. No? May napakagandang plano ang Diyos, no? Kaya dito sa verse 6, kung titingnan natin, ano ang sabi doon? Sabi nga, and he believed, and the Lord counted it to him for righteousness. Ito yung nais ng ating Panginoon, manampalataya tayo sa Kanya. No? Magtiwala tayo sa Kanya kung ano yung pangako niya sa atin. No? Kung ano yung pangako niya sa atin, gagawin niya yon. Sa ayaw mo sa gusto, no? Gagawin niya yon. Ang nais lang na ating Panginoon, lagi tayong tumingin sa Kanya, no? At ibinigay din ng Panginoon sa akin itong, sabi nga ay, sa Isaiah 55, no? Ang sabi dito, why do we need to look toward heaven? Bakit kailangan tayong tumingin toward heaven o toward the Lord, no? Dahil siyempre, heaven, sinisimbolize to ng ating Panginoon, ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Bakit kailangan tumingin tayo sa Kanya? No, katulad ng sinabi doon sa verse 5 na pinaka-theme verse natin. At ito po ang ipinakita sa akin ng Panginoon, makikita natin sa Isaiah 55, 8-9. No? Tingnan natin, Isaiah 55, 8-9. Ang sabi po dito, for my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord. 9. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts higher than your thoughts. Amen? Ito po ang pinakadahilan. Kaya nais ng ating Panginoon na tayo ay tumingin towards heaven o tumingin sa Diyos. No? Ano man ang circumstansya ng ating buhay. Yung pinagdadaanan natin. No? Dahil ang sabi niya, dahil ang kaisipan ko ay higit sa iyong kaisipan. At ang aking kaparaanan ay higit sa iyong kaparaanan. No? Ito po yung pinakadahilan. No? Dahil titingnan natin, limitado yung ating pangunawa. No? Limitado yung ating kaisipan. Kapag dito tayo nanangan, makikita natin, mapuprostrate tayo. Po? Mapuprostrate tayo. Naalala ko nung nakaraang may isa po tayong kapatid na marami siyang anak kasi, no? At dumating sa punto na yung kanyang bunsong anak, hinihika, no? Hinihika. Kapag hinika, talagang, siyempre, ang isa sa alam natin, kailangan ng nebulizer, no? Kaya napipilitan silang mangatok sa kapitbahay. Kahit madaling araw pa yan, no? Para makahiram ng nebulizer, para maano lang yung kanyang anak, no? At dumating sa punto na talagang halos
Araw-araw. Kaya katok ng katok, no? Doon sa ating kapatid. No po? At dahil doon, naroon na, nagkaroon akong burden. Sabi ko, maibili na nga ng sariling nebulizer sila. No po? Bumili po ako ng nebulizer at nung ibibigay ko na, nabigyan na pala sila sa barangay. No? Kasi nakakahingi sila ng ano sa barangay. No po? Ganun na nangyayari. Syempre, hindi lang naman nebulizer ang kailangan. Merong inilalagay doon, di ba? May inilalagay na gamot doon sa ano para magamit mo yung nebulizer. No? Pero na lang, kung may faith ka na, lagyan mo lang ng ano, yung Epsom salt, okay na. Pero hindi. Kailangan niya ng ano. Dahil sa kalagayan ng buhay nila, namumroblema na siya. May nebulizer na, wala namang gamot na ano. Alam niyo po, dumating sa punto, tumingin siya sa langit. He looks towards heaven. Nagtanong siya sa Panginoon, Lord, ano po ang dapat kong gawin? Hirap na kami dito sa aking anak. No? Laging sinusumpong ng hika. Alam niyo po, laking gulat niya. Dahil ang sabi sa kanya ng Panginoon, dahon ng ampalaya. Dahon ng ampalaya. Ang ginawa niya po, nung marinig niya yon, kumuha siya ng dahon ng ampalaya, no? Hinugasan niya, inilagay niya sa baso, nilagyan niya ng mainit na tubig. Nung ito po ay kumatas na, medyo malamig na, ipinainom niya doon sa kanyang anak. At purihin ng Panginoon, yun ang nagpagaling sa kanyang anak. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. No? Kaya nga sabi nga, ang kaparaanan ng Diyos ay higit sa ating kaparaanan. At ako po personally, no, yung aming mga anak, na sabi nga, napalaki namin siya sa kaparaanan ng ating Diyos. Na kung saan, ang sabi ko nga, Lord, ang kaparaanan nyo, simpleng-simple lang talaga eh. Pinahihirap lang namin kasi ang dami namin masyadong alam eh. No? Pero kapag pala, tumingin tayo sa langit, no? Ibig sabihin, nag-inquire ka sa Diyos, simple lang ang kaparaanan. No? Isa pa pong patotoo niya, meron naman siyang isang parang anak na binatilyo. Payat na payat. No? Hanggang sa dumating sa punto na talagang hirap na yung kanyang anak, payat na. Nung yung kanyang ipinaano sa center, no? Sinabihan sila ng, naku, 6 na buwan na gamutan yan. No? 6 na buwan na gamutan daw yun. No? Kapag 6 na buwan na gamutan, ano naiisip natin? Ha? LED TV. Hindi, TV daw, no? Praise the Lord, meron naman supply ang ating government, di ba? Na para doon. Pero, nakaka 3 months na sila ng gamutan. Hindi naman pwedeng laging gamot. Ang buhay nila ay ano lang, talagang, kumbaga sa term na isang kahig, isang tuka, kailangan nila talagang magsumikap, Dumating sa punto na nahirapan na uli siya. Sabi niya, Lord, nakaka 3 buwan pa lang kami, pero hirap sila sa mga resources na kailangan. Although may gamot, maggamot ka, hindi naman kumpleto yung ano mo. Ano mangyayari, no? Minsan pa, tumingin siya sa langit. Tumawag siya sa Diyos. Sabi niya, Lord, ano po ang kaparaanan para magkaroon talaga ng kagalingan ng aking anak? Alam niyo sinabi sa kanya ng Lord? Kamatis. Kamatis. Kaya ang ginawa niya po, nung marinig niya yon, kumuha siya ng kamatis, ginujuicer niya, everyday, ginujuicer niya, dinudurog niya. No, kinakatas niya yung kamatis at pinaiinom niya sa kanyang anak. At yun ang naging kagalingan ng kanyang anak. Kamatis. Amen? Palakpakan natin ng Panginoon. Alam niyo, yung kabataan na yon, isa yun na nakakasama ng ating mga asheret. No? Sa pagliligpit dito, sa pag-ano po dito, no? Ibinangon siya ng ating Panginoon. Simple lang, no? Kapag tayo, dahil ang sabi niya nga, ang kaparaanan ko'y higit sa inyong kaparaanan. Ang kaisipan ko'y higit sa iyong kaisipan. Kaya alam niyo, napakahalaga po, lalo na ngayon sa kapanahon na natin ito, no? Na kapag nagpa-check up ka, walang alam na sabihin sa iyo kundi cancer. Walang alam na sabihin sa iyo kundi ganung mga ano, no? Ano ang unang pumapasok sa atin? Takot. No?
nai-despair ka, nai-stress ka, lalo lumalala. Pero kapag ikaw ay natutong tumawag, tumingin sa langit, makikita mo na andyan lang pala sa tabi mo. Amen? Nasa tabi mo lang pala. No? Naalala ko rin yung isang patotoo. Narinig niyo na ba yung King's Herbal? Sino dito ay nakarinig na ng King's Herbal? Ito po ay supplement, no? Bakit nagkaroon ng King's Herbal? No? Alam niyo po, narinig ko yung patotoo niya. Yung pong gumawa ng King's Herbal ay tinaningan ng doktor. No? Meron siyang cancer, tinaningan na siya ng doktor. Ayaw na siyang tanggapin. No po? Ayaw na siyang tanggapin. Dahil dito, syempre, biro mo, ayaw ka nang tanggapin ng doktor. No? Dumating po sa punto, nung siya daw po ay nakaupo doon sa may bintana, bigla niyang nakita yung kambing. No? Sino dito nakabasa nung testimony ng nakita niya yung kambing. Biglang ang naging sa kanya, mabuti pa yung kambing, hindi nagkakasakit. No? Buti pa yung kambing, walang cancer. No? Buti pa yung kambing, malakas. Kaya alam niyo po, nung biglang gano'n na naging pasok sa kanya, tumayo po siya. Sinundan niya yung kambing. No? Bawat damo, bawat halaman, bawat na kinakain ng kambing na yon, kinukuha niya po. No, kinukuha niya. At ang ginawa niya po, hinugasan niya, nilinis niya, at kanyang pinakuluan, ininom, gumaling siya. Amen. Gumaling siya dun sa mga damo-damo na yon, no? At alam nyo, dahil doon, nagkaroon siya ng burden, no? Alam nyo, minsan, dapat mabura sa atin, no? Yung itinanim ng kaaway about instant, no? Kasi ngayon, may instant coffee, may instant, may instant mommy, kaya merong instant death, no, na nangyayari. Kasi panay instant, no? Nakapasok yung katamaran. No, nakapasok yung katamaran. Pero kung tutuusin, ang sabi nga, yung mga halaman na yan na ibinigay, no? Hindi yan basta tumubo na lang. May purpose ang Diyos. Kung paano tayo may purpose din ang Diyos sa kanila. No? Ang nangyayari lang, dahil nga sa kawalan ng kaalaman o kaya sa katamaran, no, mas gusto natin yung isang inom lang, okay na. Pero hindi natin alam, sinisira pala yung ibang parte ng organ natin. No, dahil synthetic na siya. No? Alam niyo, purihin po ang ating Panginoon. No? Nung kami po ay mapunta ng Mindoro, doon po naturuan ako ng Panginoon. No? Kaya, meron pong ipinakilala ang Diyos sa akin. Siya yung nagpaanak sa akin, kay Naya, tsaka kay Shelem. Kasi si Shik po, tsaka si Shemuel, sa ospital po, no? Sa ospital ako nanganak. Ang tawag dito? Mabilis lang naman po. Pero, nung sa pangalawa kasi, wala pa yatang ilang minuto ay nanganak na ako. Kaya lang, parang naging, yung pong nagpa-anak sa akin, palibasa, teacher siya ng mga ng midwifery, no? Kumbaga, no, parang klase na rin, mura ng mura, no? Pinagpapapalo yung kamay, siguro, yung parang, gawin niyo yan, ganun, parang nila na rin, ano? Ang narinig ko, panay mura ng mura, pinapalo yung kamay ng mga estudyante, minumura sila. Sabi ko, ano ba naman to? Sabi ko, ganun. Yung anak ko, kalalabas pa lang, ang narinig na, mura. No? Noong time pong yun, yung pangalawa namin anak, si Shemuel, ang ganda po talaga, no? Grabe yung niya, no? Talagang nagpupuntahan lagi doon sa kwarto namin. Sabi ko, makalabas na nga, hindi ako makakapagpahinga nito kasi puntahan nga ng puntahan. At dahil doon, nung ako po ay naroon na mabuntis uli, no, nagpray ako, sabi ko, Lord, ayoko ng mga anak doon sa Yun nga, nakilala ko si Nanay Liliang Sanggoyo, no. Yun din yung naroon na naging katuwang ko sa pag-aalaga sa aming mga anak na kung saan napakasimple, no.
Yun, isa yun, yung alignment din, yung hilot din, no? Every time na, sabi niya sa akin, basta nakita mong tumamlay ang anak mo, no? Kapain mo na kaagad dito sa may, dito sa may leeg niya. Kapag nakakapaka dyan ng parang kulani, ibig sabihin, may pilay lang yung anak mo, no? Kaya alam niyo kapag nilagnat yung anak namin, no, tumlay, kakapain ko na kaagad dito, itatakbo ko na kaagad sa kanya, hihilutin niya, tapos ang problema. Ganun lumaki yung aming mga anak, no? Hindi nga sila sanay sa gamot. Ang binibigay namin, mga prutas, no? Kaya makikita natin sa ating Panginoon, simple lang ang paraanan. Kung paano, noong unang panahon, simple lang din ang paraan. Amen? Simple lang ang paraan noon, naging komplikado lang ngayon. Naging instant lang ngayon. Pero sa pagkakataon na ito po yung nais ng ating Panginoon. Tumingin tayo sa Kanya. Look unto heaven. Ano man ang sitwasyon mo, look unto heaven. Bakit? For my ways are higher than your ways, and my thoughts are higher than your thoughts. Amen? No? Kaya po naroon po na sa pagkakataon na ito, ang nais ng ating Panginoon, ito pong tema na ito, na inilagay ng Diyos sa puso ni Bishop, ay maranasan natin. We must always look unto heaven. No? Dito sa, ito pong 55, no? Isaiah 55, naroon po na binasa ko po itong Isaiah 55. Meron pong mga bagay na dapat tayong gawin. No? Ang sabi nga dito, kung titingnan natin sa Isaiah 55, 1-7, meron siyang mga instruction. At yung instruction dito sa verses 1-7, kung babasahin po natin, ang sabi doon, come, no? Come and, ang sabi dito, sige, tingnan natin. Yan. Ho, everyone who thirsts, para sa lahat na nauuhaw, come to the waters, and you who have no money, come, buy, and eat. Isipin natin, sabi ng Panginoon, yung walang pera, come, buy, and eat. Yung salitang buy, pag sinabing buy, ano ang dapat meron ka? Pera, di ba? Pero tingnan mo sabi ng Diyos, come, buy and eat. Kahit wala kang pera. Kung iaano ng ating kaisipan, imposible. Paano ako bibili? Wala nga akong pera. Pero ang sabi niya dito, you who have no money, no? Ang naroon na pinalalapit pa ng Panginoon, yung walang pera. Sino dito ang walang pera? You who have no money. Sabi ng Panginoon, come, buy, and eat. No? Parang, Lord, ang hirap intindihin. Sabi nga sa Isaiah 55, 8-9 ang kaparaanan ko ay higit sa iyong kaparaanan. Ang kaisipan ko ay higit sa iyong kaisipan. No? Kaya nga, makikita po natin, kaya kailangan talaga natin tumawag sa ating Panginoon. No? Ang sabi pa dito, yes, come, buy wine and milk without money. No? Buy wine and milk without money and without price. Ang nag-ano sa akin dito, unli. No? Unli. Tayo mga Pilipino, pag sinabing unli, talaga sinusugod no? Kaya doon sa, anong tawag doon yung merong unli rice, laging punong-puno no? Hindi, meron tayo dito. Anong tawag doon? Talagang pang-ano nila yon, pang-hatak nila yon, unli. Unli rice, lalo na Pilipino. Pero yung may mga diabetes, ayaw na. No? Kapag pala galing kay Lord, unlimited. No? Ang sabi doon, those who have no money, come and buy. Lord, ang hirap i-process niyan.
Wala nga akong pera eh. Paano ako bibili? No? Pero kung titingnan natin, no po, makikita natin na ang kaparaanan niya ay iba sa ating kaparaanan. No? Alam niyo po, ako po personally, more than 6 years ko na pong inaalagaan ang nanay ko. No? 88 years old na siya. Wala siyang gamot. Wala siyang maintenance. Wala siyang iniinom na gamot. Dumating siya galing ng US, ang dami nilang baon na gamot. Libre kasi ang gamot doon. Ang dami niyang masakit. No? Pero alam niyo po, nung mapunta siya sa akin, wala na siyang iniinom na gamot. No? Nandun po yung lakas niya. Nandun yung ano. Bakit? Ang naging covenant ko kay Lord, kasi meron din naman po siyang allowance na dumarating. Kapag dumarating ang kanyang allowance, kinukuha ko na po yung kanyang tithes and offering. At ang sabi kay Lord, ang covenant ko kay Lord, Lord, this is the protection of my mother. Ito ang proteksyon ng aking nanay. Yung kanyang tithes and offering sa inyo. And praise the Lord. No? Nakita ko po ang pagsama ng Diyos. No? Nakita ko po yung divine protection ng Diyos. Last year, 87 years old siya. Bago po siya, nag-celebrate kami dito, nandito yung mga kapatid ko. Pero alam nyo, merong aksidente na nangyari. Naliligo siya, nadulas siya, at ang nakaano lang naman yata sa kanya yung rod nung curtain. Nagkasugat po siya dito, dugo. Dumugo talaga. No? At ako naman, in Jesus' name, ko po siya. Nilagyan ko lang siya nung aloe vera jelly, no? At nung pumunta kami dito, no, nandoon na medyo ano pa rin, pero kung titignan mo, yung postura ng nanay ko, parang ano siya, no? Pero nung nakita, lalo na nakita nung isa kong pamangkin, nurse yun. Alam niyo, sabi ng pamangkin ko, Tita, ipatahin mo to. Dali mo na sa doktor, patahin mo to. Delikado to. Pero, dahil may covenant kami ni Lord, no, tinatayuan ko yun, Lord, ang nanay ko ay may divine protection na nanggagaling sa inyo. Alam niyo po, medyo malaki rin yung naging ilang araw lang, tuyo ka agad. Tuyo ka agad. Kaya, iba po, kapag naroon po na meron kang koneksyon, no, yung lagi kang tumatawag sa kanya, no, makikita niyo po yung kaparaanan niya. Nasabi niya nga, ang kaparaanan ko'y higit sa iyong kaparaanan. No? Minsan lang tayo, sabi nga, nagiging likas sa atin pag may naramdaman lang tayo. Di ba? Nakaramdam ng mayroon ka agad na gamot na kaya dapat, sabi nga doon sa Romans 12:1 and 2, renew your mind. No? Renew your mind. No? At alam nyo, dugtong ako pala yung testimony nung binigyan ng Lord ng about kamatis at saka bilang patotoo din, no, nung nakaraan, sumakit yung ganito ko, no, sumakit yung ganito ko. Sa tindi ng sakit, no, bago ako natulog, ang ginawa ko, kasi si Bishop, gumagamit siya nung pag yung nananakit yung ganito niya, yung panghaplas, Omega pain. Nag-aano siya gano'n. Minsan nga sabi niya, nga yung di nilalagyan ko. Ay nung talaga ang sakit ng ganito ko, bigla akong naisipan, lagyan ng omega pain. Nilagyan ko ng omega pain. Na Diyos ko, kinabukasan, nagpaltos yung ganito ko. Sa tapang. Sabi ko, yung sakit na naging iba. No? Lalo ako nagkaroon ng problema. Tapos, naalala ko na every time pala na sumasakit ang tuhod ko or meron akong hindi naka-align. Kaya nagpa-align ako kay Ate Eileen. No? Naging maayos na, wala na. Kaya lang, naging problema ko. Yung namaltos na dito, yung bahagi. Talagang halos na akong makatulog. Tapos,
Di, pe-pray ako, Lord, ano ilalagay ko dito? Ganon, na ano. Tinry ko na yung aloe vera jelly. Tapos, tinry ko rin uli na umorder nung Sudaifu kasi nung medyo natutuyo na, ang kati-kati naman. No? Kati-kati naman. Talagang, yun yung struggle ko. No? May time na nga na dumating sa punto na sa baba na ako natutulog kasi ang bigla ko naman naisip, yelo. Na kapag nangangati, talaga inaano ko ng yelo. Para lang ano. And nung kausapin ko nga yun, yung kapatid natin na nag-testify na ang sinabi sa kanya ng Lord ay yung kamatis at ano, may bigla rin siya sinabi sa akin. Sabi niya, ako nga rin po sabi niya gano'n na ano, may time na minsan ang kati-kati po na ano, ang binigay naman po sa akin ng Lord, luya. No, luya daw, luya. Sabi ko, ay, ano yun? Sabi niya, opo, nakapag talagang ipinahid ko, talagang nawawala po yung ano, yung kati. Sabi ko, ay, praise the Lord, answered prayer ka na sa akin. Ganun, na ano. Talagang dami ko na talagang every time, lalo na sa gabi pa ako inaatake. Kaya medyo napupuyat ako, sa baba na nga ako natutulog, no? Kaya nung malaman ko yung luya, sabi ko, nung time na yun, wala kaming luya. No, wala kaming luya. Nanghingi pa ako kay Pastora Shi, kay konti na lang. Alam nyo, isang beses ko lang ginamit ang luya. No? Isang beses ko lang ginamit. Siyang ikinaskas ko dun sa Makati na ano, magmula po nun. No? Hindi na ako pinahirapan ng kati. No? Kaya makikita natin, kamatis, luya. Mga simpleng bagay lang pala ang kaparaanan ng Panginoon. Diba? O sino dyan ang may kati-kati? Kung dati, nirekomenda ko yung Sudaifu. Naalala nyo nung galing kami ng ng Cagayan de Oro. Pag uwi namin, talaga ang dami kong kati-kati. No? Nag-ano pa nga kami doon sa pamangkin mo ba yun, Pastora? Yung doktora. Niresetahan ako, yung ganong kalaki lang magkano? 300 plus. Wala rin. Biro mo, isang lagay lang, ubos. 300. Naku, Lord, sabi ko, pag nanakawin ako ng kaaway nito, no? Lord, bigyan niyo ako ng kaparaanan. Ano yung kaparaanan? Nung nag-ano ako sa Facebook, biglang, may kati-kati ka ba? Malaman ko, 35 pesos lang. Order ka agad ako. Yun ang naging way naman. Pero itong pagkakataon na ito, hindi naging anong yun. Yung 35 pesos na yun, mas mura pala yung kaparaanan ni Lord. Luya lang ang katapat. Amen? No? Kaya makikita natin. Praise the Lord. Palakpakan natin ang Diyos. Napakahalaga po talaga, no? Na tayo ay, sabi nga, looking towards heaven. No po, napakahalaga. Matuto tayo, no? Matuto tayo na talagang humingi, tumawag sa ating Panginoon, lalo na po sa kapanahunan ngayon, no? Hindi tayo naroon na, sabi nga ay, walang sampalataya sa mga doktor, sa mga gamot, pero ang una nating tawagan ay yung great healer. Amen? Sabi nga, He is our great healer, no? Siya yung ating Jehovah Rapha, our great healer. Ang doktor dito sa mundo, specialista lang sila. Kumbaga, konti lang ang kaalaman nila. Doon lang nila pinopokus. Pero purihin ang Diyos natin, lahat ng parte ng ating katawan, alam niya. No? Siya yung pinaka-espesyalista, kaya alam niya. Kaya ang nais ng ating Panginoon, talagang tawagan natin siya. Sa Kanya tayo tumingin at makikita natin, magugulat tayo sa Kanyang kaparaanan. Kaya dito makikita natin sa verse 1 hanggang verse 7, no, makikita natin yung salitang come, 3 times yung sinabi. 3 beses sinabi na come, lumapit ka, no? Lumapit tayo sa ating Panginoon, no? Dahil sabi nga, di ba, sa Matthew 11:28, come unto me all ye that labor and heavily laden, and I will give you rest. No? I will give you rest. Nahihirapan ka na ba? Napapagod ka na? Ang sabi ng Panginoon, come, lumapit tayo sa Kanya. No? Alisin, sabi nga, renew our mind muna. Ano man yung mga alam mo, alisin mo muna yun sa isipan mo.
No? Lumapit muna tayo sa Kanya at makikita natin na meron lagi siyang solusyon. Tandaan natin, walang problema, no? No temptation, no problem, that is not common to men. But in every situation, in every problem, God has a solution, no? He make a way, no? Sa 1 Corinthians 10:13, no? There's no temptation that is not common to man, but in every temptation, He always provide a way of escape that you may be able to endure it. No? Kung sa palagay mo, yung iba sinasabi, para na akong pinagtakluban ng langit at lupa sa problema. Parang ang tingin niya, napakabigat. Pero sa pagkakataon na ito, isa lang ang solusyon. Look toward heaven. Let's look toward heaven. Dahil sa ating Panginoon, laging may solusyon. Amen? Laging may solusyon, may kaparaanan. No? May kaparaanan ang ating Panginoon. At sa verse 2, no, makikita natin, sa verse 1, 3 times na sinabi niya na come, lumapit daw tayo sa Kanya. Sa verse 2, Isaiah 55 tayo. Ang sabi dito, hearken diligently. No? Ang sabi dito, why do you spend money for what is not bread, and your wages for what does not satisfy? Listen carefully to me. No? Ito po yung pangalawa na nais ng ating Panginoon na ating gawin. Listen carefully to me, and eat what is good, and let your soul delight itself in abundance. No? Listen carefully. Makinig daw po tayong maigi sa Kanya. Hearken diligently. Katulad nga po yung mga patotoo na sinabi ko sa inyo. Hearken diligently. Makinig tayo sa Kanya. Listen to Him. At wag nating na minsan, yun nga, parang naglalaban yung ating isipan. Katulad yun, no? Kamatis, ano ang magagawa ng kamatis? Dahon ng ampalaya, ano magagawa ng dahon ng ampalaya? Pero makikita natin, doon ipinakikita ng Lord, no? Yung Kanyang kapangyarihan, no? Yung Kanyang kapangyarihan. Praise the Lord. Kaya ang sabi ng verse 2, what must be our response para naroon na maranasan natin yung Kanyang kapangyarihan? Una, sa verse 1, come. Number 2, hearken diligently. Sa verse 6, ang sabi dito, seek and call God. No? Hanapin daw natin at tawagan natin ang ating Panginoon. No? Hanapin natin siya sa pamamagitan ng Kanyang salita. Nangungusap po siya sa atin. No? Nangungusap ang ating Panginoon sa atin sa pamamagitan ng Kanyang salita. Kaya wag nating isantabi ang salita ng Diyos. No? At ang pang-apat, ang sabi nga noon, return unto the Lord. No? Sa verse 6, seek the Lord while He may be found, call upon Him while He is near. Return unto Him. No? At makikita po natin kapag ito po ay ginawa natin sa verse 12 and 13. Tingnan natin ang verse 12 and 13. Yan. For you shall go out with joy. For you shall go out with joy and be led out with peace. The mountains and the hills shall break forth into singing before you, and all the trees of the field shall clap their hands. Sa 13, instead of the thorn shall come up the cypress tree, and instead of the briar shall come up the myrtle tree. And it shall be the Lord for a name, for an everlasting sign that shall not be cut off. Amen. Praise the Lord. Kaya sa umaga pong ito, no, ang nais ng ating Panginoon, let's look towards heaven. Ano yung sitwasyon mo ngayon? Ano yung problema mo ngayon? No? Let's look towards heaven. Let's seek Him. No? Let's call unto Him. Di ba sabi sa Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer thee and I will show thee great and mighty things which you knowest not. No? Kaya kapag may sinabi ang Diyos na hindi natin alam, huwag ka nang makipagtalo, sumunod ka na lang sa Kanya. No? Lumakad ka na may pananampalataya. Sundin mo kung ano yung pinagagawa ng Diyos sa iyo. At makikita mo daw yung kamangha-mangha, no, na nais ng Diyos, no, na maranasan mo. Minsan po minsan parang weird. No, naalala ko yun, kung narinig nyo na yung patotoo na meron akong pinag-pray, no, na hindi ko na alam kung ano yung problema niya, pero
Pinag-pray ko siya. Humiling ako sa Holy Spirit. Holy Spirit, tulungan niyo po akong pag-pray siya. No? At nakaranas na ako ng peace. Nung ako po yung nag-pray sa kanya, nagpasalamat na lang ako. Lord, thank you Lord. Alam ko, may ginawa ka na sa buhay niya. No? At nung makita ko siya, biglang nagbigay ng instruction si Lord. Ang sabi niya sa akin, lapitan mo, kamayan mo, sabihin mo, malaya na siya. Delivered na siya. No? At nung time na yon, medyo nagkatwiran pa ako kay Lord. Lord, mamaya na lang pagkatapos ng service. May service pa eh. Pero pag pala sinabi ng Lord na, pag may sinabi ang Lord, now yon. Hindi yun para bukas. No? Now yon, now. No? Kaya kahit na nangatwiran ako kay Lord na mamaya na lang, no? Wala po akong nagawa dahil nung ako po ay lumabas, nakasalubong ko na siya. No? Nakasalubong ko na siya. At nung pagkakataon na yon, sabi ko, Lord, kakamayan lang naman eh. Sasabihin lang naman na delivered na siya eh. Parang ang dali, di ba? Ang dali-dali lang naman eh. Minsan ang dali-dali na instruction ng Lord sa atin, ayaw natin sundin. No? Pero dahil doon, wala na akong magawa, eto na, kasalubong ko na siya. Sabi ko, Lord, kakamayan lang naman eh. Sasabihin ko lang naman sa kanya na delivered na siya. Okay, Lord. Kaya nung magkasalubong kami, kinamayan ko siya at sinabi kong delivered na siya. At alam nyo, hindi ko alam, yun pala yung time ng kanyang deliverance. No? Yung pagkakataon pa lang yun, yung kanyang time ng deliverance. Dahil nung siya'y hawakan ko at sabihin ko sa kanya na ikaw ay delivered na, umiyak po siya ng umiyak. No? Umiyak siya ng umiyak. Umiyak talagang out of her belly. No? Iyak siya ng iyak. Na pati ako, umiyak din ako ng umiyak. Hindi ko maintindihan, ba't iyak din ako ng iyak? Na ang ginawa ko na lang, niyakap ko na lang siya. At habang umiyak ako ng iyak, habang nakayakap ako sa kanya, tinatapi ko yung likod niya at ang dinideclare ko, delivered na siya. Delivered na siya. Delivered ka na. Delivered ka na. Ganun ang sinasabi ko sa kanya. At nung matapos po yun, natapos na yung iyak ko, natapos na rin yung iyak niya, ang sabi ko na lang sa kanya, sis, hindi ko alam yung problema mo, pero ang sabi ng Lord, delivered ka na. Amen? Praise the Lord. Palakpakan natin ang Panginoon. May mga times pala na doon sa instruction ng Lord, doon siya kikilos. At ang kailangan niya ay yung pagsunod natin. Amen? No? Kaya napakahalaga po noon. No? Napakahalaga na ang sabi nga, let's hearken the voice of our God. Kaya sa umaga pong ito, ang magiging panalangin natin, buksan ng Diyos yung ating spiritual na mata. No? Buksan ng Diyos yung ating spiritual na tainga. No? At let's renew our mind. Pag-pray natin, Lord, ano man pong mga katuruan, ano man pong mga kaalaman, ano man pong mga nasa aking isipan, nasa aking utak, ngayon tanggalin niyo po ito, Lord. Ang nais ko ay ang kaparaanan niyo. Ang nais ko ay yung kaalaman niyo. Dahil ang kaparaanan niyo ay higit sa aking kaparaanan at His ways are not our ways and His thoughts are not our thoughts. Ang paraan niyo ay higit sa aking paraan. No? Kaya kung sa umaga pong ito, nasa sitwasyon ka na parang imposible na, wala pong imposible sa ating Panginoon. Amen? Kaya sa pagkakataon na ito, tumayo tayong lahat. Amen? Let us look unto heaven. Tumingin tayo ngayon sa ating Panginoon. Sa Kanya tayo tumawag. Kung sa pagkakataon na ito, sa problema mong yan, ginawa mo na ang lahat, no? Parang failure pa rin. I know this is a time for you. May sasabihin sa iyo ang Panginoon. May ituturo sa iyong kaparaanan ang ating Panginoon. Dahil ang kaparaanan niya ay higit sa ating mga paraanan. Sa pagkakataon na ito, hindi ko sasabihin yumuko tayong lahat at pumikit. Tumingin tayo ngayon sa langit. Tumingin tayo ngayon sa heaven. Let's imagine na tayo ay nasa labas at ang ating kaitaasan ay ang langit. Ibig sabihin, kung gaano kalawak ang langit,
minsan na nagiging comparison sa pagpapatawad sa ating kasalanan. Kung gaano kalaki ang mga barko sa dagat, mas malawak ang kaparaanan ng Diyos sa pagpapatawad sa atin. Kung titingnan natin, ang dagat, limitado pa rin. Kasi nasa earth lang siya. Napakaliit lang na mundo kung ikukumpara mo sa langit. Kaya sa oras na ito, kung sa tingin mo, napakalaki ng problema mo, napakalaki ng pagsubok mo, tumingin ka ngayon sa langit na makikita mo, gatuldok lang ang problema mo ngayon sa ating Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Let's look unto the heaven. Hallelujah. Oh, yes, oh God, open our eyes, Lord. Yes, oh Lord, sa oras na ito, nakikita niyo po ang sitwasyon ng bawat isa. Nakikita niyo, Panginoon, hallelujah, ang kanilang mga pagsubok na pinagdaraanan, ang mga sakit at karamdaman. Lord, kung kami man ay tinatanggihan na ng doktor o anumang bagay, Father, sa oras na ito, nakatingin kami sa langit. Nakatingin kami, Panginoon, sa inyong kapangyarihan. Nakatingin kami sa inyo, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mangusap po kayo sa bawat isa. Buksan niyo ang kanilang mga spiritual na mata, O Diyos, sa oras na ito. Yes, O Lord, hallelujah. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Lord, ang mga pagod na, Panginoon. Ang mga mahirap na, Panginoon. Show them, Lord, the way, O God. Yes, O God, show them, O Lord. Pakita niyo sa kanila, Lord, ang kaparaanan niyo. Lord, sinabi niyo ang kaparaanan niyo, higit sa aming kaparaanan. Ang kaisipan niyo, higit sa aming mga kaisipan, O Diyos. Yes, Lord, hallelujah. Oh, thank you, O Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, O Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, even our spiritual eyes, Panginoon, even our spiritual ears. Buksan niyo ang aming mga spiritual na tainga. Nais ka naming marinig. Nais ka naming marinig sa pagkakataon na ito. Yes, Lord. Yes, oh God, sinabi niyo, Lord, kung kami tatawag sa inyo, kayo ay sasagot. Lord, pakikita niyo sa amin, sasabihin niyo sa amin mga kamanghamang bagay, Panginoon. Hallelujah, na wala kami magagawa kundi ikaw ay mapapurihan at mapasalamatan. Ang mga relasyon, Panginoon, na naroon, O Diyos, hallelujah, parang imposible na Lord, maayos. Lord, walang imposible sa inyo. Yes, oh God, make a way, Lord. Make a way, Lord, sa oras na ito. Yes, Holy Spirit, move, oh God. Move to your people, oh Lord. Move to your people, oh God. Hallelujah, Lord. Kung meron man, Panginoon, sa lugar na ito, na narahihirapan na doon sa bisyo na iyan. Yes, Lord. Lord, ang kalayaan na ipagkakalob niyo na sa Kanya. Sa pagkakataon na ito, sino man ang nahihirapan na sa mga bisyo. Yes, in the name of Jesus. Patuloy ka lang tumingin sa langit. Tumingin sa Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat. Ang kalayaan ay pinagkakalob na sa iyo sa pangalan ng Panginoong Hesus. Sa pangalan ng Panginoong Hesus. Thank you, Lord. Thank you, O God. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah, Lord. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah sa oras na ito. Kung mayroong sinabi ang Diyos sa iyo, kung may pinakikita ang Diyos sa iyo, just take Him. Pasalamatan mo siya. Pasalamatan mo siya at sundin mo siya. Mamamangha ka. Mamamangha ka sa kanyang kadakilaan. Mamamangha ka sa kanyang kapangyarihan. Oh, thank you, O Lord. We honor you, Father. We praise your name. We thank you for your presence, Lord. We thank you for your presence, oh God. Hallelujah! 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 Thank you, Lord. Yes, oh God. We will shout hallelujah! Yes, Lord, we will shout hallelujah! Amen, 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 amen. Thank you, oh God. Thank you, Lord. Lord, we are in the spirit of expectancy. Yes, oh God. Na, Lord, ang pangako niya ay mangyayari at magaganap. This is the year of the fulfillment of your promises to your people, oh God. Lord, paglabas namin sa lugar na ito,
Ito ay simula ng hakbang ng aming tagumpay. Thank you, Father. We give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. I'll raise a hallelujah in the presence of my enemy. I'll raise a hallelujah louder than the unbelief. I'll raise a hallelujah. My weapon is a melody. I'll raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Man is defeated, the King is alive. I'll raise a hallelujah with everything inside of me. I'll raise a hallelujah. I will watch the darkness flee. I'll raise a hallelujah. In the middle of the mystery, I'll raise a hallelujah. Fear you lost your hold on me. I'm gonna say, I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I'm gonna say, I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Sing a little louder. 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 Oh, sing a little louder in the presence of my enemy.
gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. That is Defeated. Oh, sing it once again. We will say, I'm gonna sing in the middle of the storm. Sing it louder. Oh, you're gonna hear my praise. hear my praises roar. Oh, Up from the ashes, hope will arise. that is defeated. The King is alive. We praise your name. You are alive. Hallelujah. Sige po, pwede po munang makaupo tayo sandali. We will be about to give what is the best that we have prepared. Sa simula pa po ng gawain, naniwala po ko na inihanda na po ng Diyos ang ating mga puso. And from here, alam ko na wala pong mahirap at imposible sa sino mang nananalig at nananampalataya. It is not on our situation, but who the Lord is, kung gaano natin po kakilala ang ating Panginoon. And you know what, dito po sa ating pong offeratory ngayong umaga, generosity is really deeply rooted sa atin po as being a human being, sa mga experience natin. Masaya po tayo pagka meron po tayong natutulungan. Masaya tayo ang feeling po natin, there is joy once we give. There is joy once we help people. At there is joy, of course, pag nakita natin that they are okay kapag tayo po ay ginagamit ng Panginoon para po i-extend ang nararapat para sa kanila. Now, naniniwala po ako bilang Kristiyano, pinapakita po ng Panginoon yung prinsipyo behind dito po sa pagiging generous ng tao. Nagagawa po natin to through our tithes and offering. Generosity. And I would like to share something importance about tithing, that unang-una, kapag ginagawa natin ito, we truly acknowledge the sovereignty of our God. Amen? Pinapakita po natin, ina-acknowledge natin yung supremacy ng Lord. Okay? Nire-recognize natin that all blessings flow from Him. Galing lahat sa Diyos ang meron ka ngayon. Wala po tayong pwedeng ipagmalaki. Sa tandaan natin, meron pa ako na bago po tayo kanina nag-church, na ano ko lang po nung sa FB. Sabi niya, at my age, high school lang ako. Sabi niya, napundar ko ang blessing, napundar ko ang property ito. Tapos may nag-comment po, ang sabi niya, teka, salamat, talagang napakabuti ng Diyos. Kasi ang Diyos ay talagang kumikilos sa buhay mo. Biro mo, pinagpala ka. Tapos alam niyo, ang sabi ng bata, walang kinalaman si Lord dito. It's my own way. Siya daw po ang dahilan. Hard work. Yes, totoo yan. Hindi po pinagpapala ng Diyos ang tamad. Pero tandaan mo, lakas mo galing sa Kanya. Buhay mo galing sa Kanya. Pamamaraan galing sa Kanya. Tanggalin ni Lord yan. Tingnan ko kung yung ano sinasabi mong hard work. So let's all acknowledge as we give our tithes, bigay po natin yung kung ano yung nararapat. Because we know that God is sovereign. He is in control. He owns everything. Amen? Kaya wala tayong pagmamalaki. Amen? Pangalawa, strengthening community bond. Kasi alam natin may pangangailangan ng church. Hindi kikilos, magagawa ang mga pinagagawa ng Diyos without finances. So, dinideklara po, even in the book of Malachi, dinideklara po niya, di mga sermon na natatanggap natin, dinideklara talaga kung saan dadalhin yung tithes. Maliwanag na sa'yo saan dadalhin. Kaya pag may nagsasabi, niloloko lang kayo ng mga pastor nyo, pagkakain lang sa Jollibee yun. Hindi, kasi alam ko, sinabi na ng Diyos, napakinggan ko na, nabasa ko na. Amen? Pangatlo, cultivating a generous spirit.
ikaw regular, hindi ngayon meron. Sa susunod na sana, minsan inuutang pa, huwag niyong uutangin. Basta meron nang pumasok sa inyo, subihin niyo na agad yung para kay Lord. Huwag niyo siyang uutangin. Pwede ba utangin ko muna, gamitin ko muna? Huwag! Kasi alam mo that the one who will provide, yung pagkakalooban mo, wala namang pangangailangan. Sino may pangangailangan? Di ba tayo? Si Lord ba kailangan? Mayaman ang Lord eh. Sino pagbibigyan mo? Ikaw rin ang aani nun. So, nurture mo yung generous spirit. Pangapat, inviting divine blessing. From the Malachi chapter 3 verse 10. Okay? Ang gusto nyo bang iposisyon ang sarili nyo para tumanggap ng blessings? Through tithes and offering, pinuposisyon mo ang sarili mo para tumanggap ka ulit ng pagpapala bukas, sa isang linggo, sa isang buwan, isang taon. Basta, regular mo lang yang ginagawa. Hindi lang pag nasusumpungan ko, type kong magbigay ngayon. Tsaka po, hindi ikaw ang magdi-decide how much. Alam mo kung ano yung kinikita mo. Pasensya na po, pero sorry. Minsan, hindi po balanse. Hindi balanse. Kaya nga pag tinuruan ka mag-tithe sa pinakamaliit, kayang-kaya mo na hanggang pinakamalaki. Hindi na masakit sa'yo. Kumbaga parang meron ka pang sinusubi. At panghuli, nire-reinforce po natin financial stewardship. Doon pa lang, kung kaya mo nang i-handle ang pera na hindi iyo. Hindi iyo yung ibibigay mo. Kay Lord yan. Pero ikaw pa rin na magbe-benefit niyan, hindi si Lord. Amen? Gusto niyo po ba lahat itong prinsipyong ito maranasan natin? So we must concentrate our heart, our mind. Dapat po rin yun na, sabi po ni ni Rev Stella, dapat po talaga itong unang nire-renew. Kasi pag ito ay bago, naniniwala ako, ang dami-dami po mga magaganap ngayon sa buhay natin. At ang Panginoon, everyday may ginagawa siyang bago. Amen? So ngayon po, pwede na po ba tayong tumayo? Hawakan po natin. Huwag nating higpitan, hindi iyo yan. Pakakawalan natin ito, ibibigay natin. Dahil alam natin, kailangan ng church, kailangan ng mga lingkod ng Diyos. Amen? Sige po, tayo po yumuko with open hearts and a renewed mind. Father, in heaven, in the mighty name of your Son, our Lord Jesus, and the power and the anointing of the Holy Spirit, we come unto you with a contrite and humble heart. Umaamin po kami, O Diyos, wala talaga kaming magagawa pag kami hiwalay sa iyo. Ano man po, Lord, ang aming ipagkakaloob, galing lahat sa iyo. Maging ang aming lakas, pamamaraan, maging ang source ng business and work. Ikaw po, Lord, ang nagkaloob ng lahat ng ito. Ama, alam mo kung ano po ang katotohanan. At kapag nilakaran namin ang katotohanan, ito'y magpapalaya sa amin. Magpapalaya sa lahat ng klase ng pag-ungutang, magpapalaya sa kahirapan, sa kawalan, sa kapanglawan, sa kalungkutan. Alam po namin, O Diyos, na ang aming inihanda is the best of the best, Panginoon, sa every day and every time that we will be gathered together. Father, ito po ang aming kaloob sa iyo. Alam mo rin po ang laman ng puso namin with regards to this. And we are offering it up, Lord. Sinasabi namin, Lord, just work it out. Kayo na po ang bahala. Ipapaubaya po namin even sa lahat ng aming mga pangangailangan. Dahil naniniwala po kami, O Diyos, ang katapatan namin ay mas higit ang katapatan mo. At ang kabutihan namin, higit ang kabutihan mo. Kaya wala kaming gagawin, O Diyos, kundi ipagkaloob ang lahat ng ito at nananalig po kami na tunay, hindi mo kailanman iiwanan at pababayaan, hindi ka bulag para hindi mo makita ang aming kalagayan, hindi bingi ang tenga mo para hindi mo marinig ang mga karaingan, at hindi maiksi ang kamay mo para abutin kaming lahat. Sa oras na ito, ini-entrust namin ang lahat ng ito at pinapaubaya. Salamat po, for there will be a seed. As we sow, there will be a multiplication ng pagtanggap at pag-ani ng lahat ito as our faith dictates in the name of Jesus. Father, salamat po. We honor you through our tithes and offering, and we love you, Lord, declaring truly, ikaw ang pinaka the best
of the best, Panginoong, aming paghahandugan. Una ng aming buhay. Pangalawa, ang mga bagay na ito. We bless you and thank you in everything. In Jesus' most precious name we pray. And every children of the Lord says, Amen. Hallelujah. Unto the Father, fall in her grace. I'm done with the hiding, please it away. My heart needs a surgeon, my soul needs a friend. So run to the Father again and again and again and again. Whoa. I've carried a burden for too long on my own. I wasn't created to bear it alone. I hear your invitation to let it all go. And I see it now, laying it down, and I know that I need you. I run to the Father, I fall into grace. I'm done with the hiding, the reason away. My heart needs a surgeon, my soul needs a friend. So run to the Father again and again and again and again. Whoa, whoa, whoa. You saw my condition, had a plan from the start. Your Son for redemption, the price for my heart. And I don't have a context for that kind of love. I don't understand, I can't comprehend. All I know is I need you. I run to the Father, I fall into grace. I'm done with hiding, reason away. My heart needs a surgeon, my soul needs a friend. So run to the Father again and again and again and again. Whoa, whoa, again and again and again and again. Whoa, whoa, whoa. My heart has been in your sight long before my first breath, running into your arms is running to
Your mercy is calling out. Just as I am, you pull me in, and I know I need you now. My heart is beating your side long before my first breath, running into your arms is running to life from there. And I feel this rush deep in my chest. Your mercy is calling out. Just as I am, God, you pull me in, and I know I need you now. I run to the Father, I fall into grace. I'm done with the hiding, the reason away. My heart needs a surgeon, my soul needs a friend. So run to the Father again and again. I run to the Father, I fall into grace. I'm done with the hiding, the reason away. My heart found a surgeon, my soul found a friend. So I run to the Father again and again and again and again. Oh, oh, again and again and again and again. Oh, oh, again and again and again and again. Amen po. So dadako po tayo sa ating Holy Communion. Amen. So gusto ko lamang pong ibasahin po sa bawat isa sa atin. Ito pong 1 Corinthians chapter 11. Pero gusto ko pong i-emphasize. Tayo pong lahat ay tumayo. Basahin po natin panandalian. Ito pong verse 27. Amen. So nakasulat po rito, sabi po rito, verse 27. Kaya ang sino mang kumakain ng tinapay at umiinom sa kopa ng Panginoon sa paraang di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. So before po we partake, I just want to emphasize po itong verse na to. Amen? Kasi especially po sa atin, dun sa pinanggalingan po natin, hindi po ipinapanliwanag. Amen? Sabi po dito, ang katuloy po, kaya dapat siyasatin ng tao ang kanyang sarili. Amen? Bago siya kumain ng tinapay at uminom sa kopa. Sapagkat ang sino mang kumakain at umiinom ng hindi kinikilala ang kahalagahan ng katawan ng Panginoon ay kumakain at umiinom ng kahatulan. Ito po, ayaw po natin. Kahatulan laban sa kanyang sarili. Verse 30, iyan ang dahilan kung bakit mahihina at sakitin ang marami sa inyo. At may ilan ngang namatay na. Verse 31, kung sisiyasatin natin ang ating sarili, hindi tayo hahatulan ng ating Panginoon. Amen? So sa atin pong i-distribute, ito pong emblem po ng communion. Sige po, inyo pong i-distribute po ang ating pong kasangkapan. So pag inyo pong na-receive, ito pong kasangkapan na yan, siya sa atin daw po natin ang ating sarili. Amen?
the cross above mine, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. Habang umaawit po ang ating worship team, siyasatin po natin ang ating sarili. Amen? Bago po natin i-partake. Dahil ayaw po natin na hatulan po tayo dahil po sa maling pamaraan na pwede po natin gawin. You tore the veil, you made a way when you said that it is done. Amen. Sabi po dito sa verse 23, nung gabing siya'y pinagkanulo, ang Panginoong Jesus ay dumampot ng tinapay, yung ating pong tinapay, nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon at sinabi, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Sabay-sabay po natin kainin ang simbolo ng katawan po ng ating Panginoon. Matapos maghapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, ang kopang ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-alaala sa akin. Sabay-sabay po nating inumin. At ang panghuling mga talata po, verse 26, sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kopang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagparito. Ang Diyos po ang magpala sa pagbasa po ng kanyang banal na salita. Amen po. Makakaupo na po ang bawat isa. Praise. Amen. Dako po tayo sa ating announcement. Yan, para po sa ating announcement, ngayon pong first week po ng June 3 to 5 po, magkakaroon po tayo ng prayer and fasting. So ito po yung ating prayer items. For day 1 po, ang ating pagpipray po yung ating nations. Day 2 naman po, ang ating church and body of Christ. Day 3, families and ating mga personal prayers po. And isisend na lang po ang iba pang details po sa ating group chats. And tayo po magsiset po yung kung anong time po tayo magkakaroon po ng fasting. And School of Leaders naman po, ayan, graduation day na po. Next week po yan, ng June 8. Saturday po yan, 9 a.m. And tuloy-tuloy pa rin po ang ating Speak Life. Every Monday po yan sa ating Facebook page ng 7:30 p.m. po. And sa mga gusto pa pong magpa-record po ng ating life testimony, pwede niyo pong i-approach si Sister Mariel o si Brother Henrik po. And ating spiritual feeding po, every Tuesdays po yan ng 8 p.m. via Zoom. And Tinig ng Pag-asa, every Thursday ng 7:30 p.m. sa ating Facebook page din po yan. And midweek service po dito po sa ating church, every Wednesday ng 7 p.m. And soaking po dito rin po sa ating church, every Friday po yan ng 7:30 p.m. And ito po yung schedule ng ating mga online prayer gatherings. Sa Fathers po, Monday to Friday ng 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday ng 5 a.m. And Pastors, Monday to Friday ng 5 a.m. And ito po yung ating mga upcoming events. So magkakaroon po tayo ng music symposium. Na-approach na po ni Kuya Van po yung mga pastors po natin sa ibang satellite churches, maging ating mga worship team leaders po. So magkakaroon po ng further announcement po sa upcoming weeks po. And last but not the least, wag po natin kalimutang i-like,
follow and subscribe ang ating mga social media accounts. Sa Facebook po, Jesus Be Lifted Up Church. And YouTube naman po is JBLU Church. So bago po ang lahat, tinatawagan ko po yung mga birthday celebrants po ng ngayong June. Pwede po bang lumapit po yung mga birthday celebrants po natin dito po sa harap? And ipagpipray po kayo ni Rev Estela. Yan, wow. Mga kabataan ng ating, mga bata ang ating June celebrant. Yan. June ka pala, ha? At saka po yung mga may wedding anniversary. Para maipag-pray na rin. Sino yung mga ikinasal ng June? Yung mga June bride. Yan. Sino may birthday yan? Okay, isang taon. Praise the Lord. Yan. Praise God. Sige. Para sa medyo may edad na. Isang sabi nga, dapat ipagpasalamat, hindi lang kayo pinanganak physically. Amen? Kayo rin ay pinanganak spiritually. Amen? Sigurado ba kayo doon? Pinanganak kayo spiritually? Ha? Yung born again experience? Naranasan niyo na ba yun? Napakahalaga nun, no? Dahil ang sabi nga, it is a must. No? Dahil ang sabi ng Panginoon, kailangan tayo maipanganak na muli. Hindi lamang physically, no? Dahil kapag tayo na ipanganak spiritually, makikita natin yung napakagandang plano ng Diyos sa buhay natin. Yung sinabi doon sa Jeremiah 29:11, my plan for you is a plan of peace and not of evil that you might have an expected end, no? Kaya napakahalaga po nun sa buhay ng bawat isa. Tigit sa lahat, purihin ng Panginoon dahil ipinanganak nga tayo, no? Physically, no? Kaya sa oras na ito, taas natin ang ating mga kamay sa bawat isa. Hallelujah. Thank you, Father. Lord, salamat po sa buhay ng aking mga kapatid na narito sa harapan. Magse-celebrate sila, Panginoon, ng kanilang physical birthday ngayong pong buwan ng Hunyo. Lord, salamat sapagkat hindi naging hulihan lahat. Nakilala ka nila sa isang malalim, personal at bibliyang kaparaanan. Maging ang mga batang ito, O Diyos, salamat. Sapagkat alam po namin na ngayon pa lamang ay sineselyohan nyo na, Lord, ang mga plano nyo, Panginoon, sa buhay nila, O God. Maging, Lord, sa buhay ng bawat isa, ano man po ang desire ng kanilang mga puso, Father God. Lord, meet the deepest desires of their heart, O God. Bless them exceedingly, abundantly, beyond they think and pray, O God, in the name of Jesus. At sa pagkakataon na ito, hayaan nyo po na ngayon pa lamang ang kanilang mga puso ay mapuno ng pasasalamat sa inyo, sa inyong kabutihan, sa inyong kadakilaan, sa pagsama nyo sa bawat isa, Lord, sa lahat po ng kanilang mga ginagawa. Pagpalain nyo po sila at hayaan nyo po, Panginoon, na wala kayong marinig sa kanila, kundi ang kanilang taos-pusong pasasalamat sa panibagong buhay na ipinagkakalob nyo sa kanila. Salamat, salamat na marami. We entrust their lives unto you, O Father. At hayaan niyo po, Panginoon, hallelujah, Lord, matanggap nila yung inyong special gift sa kanila. Alam ko, Panginoon, sinabi nyo, eyes have not seen, nor ears have heard, the glory that you have prepared to your people, Lord, who loved you. Kaya, Lord, alam ko, may special gift ka sa kanila, Panginoon, sa kanilang kaarawan na ito. Thank you, Father. We entrust their life unto you. We give you the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen and amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pastor! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, happy birthday! Sa pagkakataon na ito, meron po bang first-timer? Yung ngayon lang po naka-attend. Oh, praise the Lord. Pero sa nakaka-attend na kayo? Sa Camellia. Yung pong first time, yung hindi pa nakatanggap sa Panginoon bilang Panginoon tagapagligtas ng kanyang buhay. Lahat na nakatanggap na? Amen? Ha? First time? Praise the Lord. Welcome. Sino pa? Sige, dito. Dito kayong dalawa. Nais ko kayo i-present. Dali. Kayo mahiya. Yan. Oh, praise God. Amen. Ha? Praise the Lord. Yan. Sa oras na ito, we just want to welcome you in this family. This is the family of Jesus Be Lifted Up Church. No? Hindi tayo nagdadala ng anumang sekta o relihiyon. Tayo po ay nasa pamilya ng Diyos. Dahil ang sabi niya, lahat ng tumatanggap sa Kanya, ibinibigyan niya ng karapatan bilang maging anak ng Diyos. No? Kaya ang aming pananampalataya, this is the family na naroon na ginather ng Panginoon at siya ang pinakaama, no? Siya yung ating At ang nais ng ating Panginoon na sa ating mga buhay, no, hindi ito aksidente na kayo po ay naimbitahan, ito ay plano ng Diyos sa inyo. Dahil nais niya na maranasan niyo siya. Grabe po, kapag naranasan niyo siya, pag na-encounter niyo siya, no, yung personal na relationship natin sa Kanya, makikita natin ang napakamagandang pag-asa sa ating buhay. Kaya sa oras na ito, nais ko lang kayong ipanalangin. At bago ko ipanalangin, ay niling ko lang na sumunod kayo sa maikling panalangin na ito, no? Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Sabihin natin, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa pagkakataon na ito. Idinako niyo po ako sa lugar na ito upang makilala ka sa isang tama at Bibliang paraan. Binubuksan ko po ang aking puso. Inaanyayahan kita na maging Panginoon ko at tagapagligtas ng aking buhay. Salamat po. Ano man ang aking mga nagawang kasalanan, patawarin niyo po ako at linisin na inyong makapangyarihan dugo. Nais ko po na makilala ka pa, Panginoon. Salamat ng marami sa pangalan ni Jesus. Amen. Ako na lang po mananalangin. Lord, salamat po sa buhay po ng aking mga kapatid, Panginoon, na idinako nyo sa lugar na ito. Father God, I know and I believe, O Lord, that you have a great plan for their lives. Uhawin niyo sila, Panginoon. Dalhin niyo sila sa mga tamang lugar na kung saan makikilala ka nila. Maririnig nila ang inyong salita, Panginoon. At higit sa lahat, Panginoon, mararanasan nila ang inyong presensya at pagsama sa kanilang mga buhay. Pagpalain niyo po sila, O Diyos, at hayaan niyo, Panginoon, na ito'y maging pasimula upang hanapin ka nila. Lord, sinabi niyo, mga naghahanap sa inyo, matatagpuan ka, Panginoon. Salamat, we entrust their lives unto you as we give you all the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen and amen. Congratulations. Amen. Praise the Lord. Thank you po. Ayun, wala na tayong Bible? Wala na tayong yung ating asheres. Ayan, yung mga bigyan nyo ng yung Bible. Okay? Tumayo tayong lahat. At tayo ay patuloy na magpasalamat sa ating Panginoon. Ibigay natin sa Kanya lahat ng pinakamataas sa papuri at pasalamat. Sa iyo ang papuri. Amen. Sa iyo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kalwalhatian, karangalan, alay sa iyo. Narito
puno ang ligayang nadarama. Pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salamat o Diyos sa umaga pong ito. Panginoon, kaming lahat po ay nagpapakumbaba, nagpapasalamat o Diyos sa aming natanggap na mensahe. At ang mensahe mo sa umagang ito ay we have to look on you, Jesus. We have to look on you in heavens, O God. Na kung saan, Panginoon, pag kami tumingin sa iyo, Lord, alam namin kung anumang sitwasyon sa buhay namin na meron kami. Lord, ikaw po ang bahala sa amin, Panginoon. Lord, salamat dahil your thoughts are not our thoughts. At yung mga ways namin ay hindi mo ways, Panginoon. Kaya, Panginoon, kami nagpapasakop sa iyong ways at sa iyong thoughts, O God. Na kung saan, Lord, ang gusto mo sa bawat isa sa amin ay magkaroon ng magandang buhay dito sa mundong ito. At gagamitin mo na pagpapala rin para sa ibang tao. Lord, salamat sa word na aming na-receive sa umagang ito. Panginoon, huwag mong hayaan na hindi po ito magbunga sa aming mga puso. At Lord, huwag mo ring hayaan na manakaw ito ng kalaban. Dahil ngayon mismo, Panginoon, pinapasilyuhan namin ito ng iyong banal na dugo, the precious blood of Jesus that shed on the cross of Calvary. Salamat, O Diyos, dahil yung ginamit mo na lingkod na nagpahayag ng iyong salita sa umagang ito. Panginoon, ibibless mo ang kanyang buhay at ganoon din, O Diyos, ang nawala niyang lakas ay ibabalik mo rin sa kanya. At ganoon din, Panginoon, lahat ng desire ng kanyang puso, Panginoon, ay iyong pagkakaloob sa kanya, O Diyos. Ganoon din po kami, Panginoon, na tumanggap ng iyong salita sa umaga na ito. Lord, pagpasok namin sa sambahan na ito, kung kami man ay matamlay, kami man ay malungkot, subalit dahil narinig namin ang iyong salita, Panginoon, Lord, lalabas kami sa sambahan na ito, dala-dala yung iyong pangako, dala-dala, Panginoon, yung iyong salita, at kami lalabas na kung saan, Panginoon, maging leyon kami, Panginoon, na haharap ng bawat pagsubok ng aming buhay. At Lord, inaamin namin na apart from you, we can do nothing. Dahil yan ang sabi mo sa iyong salita, John 15:5, O God, you are the vine and we are the branches. And apart from you, we can do nothing. At ina-acknowledge din namin, Panginoon, sa aming buhay ang iyong salita. Psalm 54:4, Panginoon, that our help comes from you. And you will be the one to uphold us. Kaya ngayon, Panginoon, kung kami man namumroblema sa aming physical, kami man namumroblema, Panginoon, sa aming financial, O God, you will uphold us. You will help us in the name of Jesus. Salamat, O Diyos. Salamat dahil hahawakan mo ang bawat gulong, makina, preno ng aming mga sasakyan sa pag-alis po ng sambahan na ito. At lahat ng misyon na pupuntahan namin pagkatapos po na ito, ay iyo po kaming sasamahan in the name of Jesus. Katulad ng pagsasama mo kay Jacob, O God. Lord, ganon din kami, Panginoon. Hindi namin hahayaan na hindi mo kami sasamahan. Kaya we declare your blessing sa buhay ng bawat isa sa amin.
Kaya ngayon umaga, Panginoon, amin pong itinataas ang aming buhay as we raise our hands to the Lord at tanggapin natin ang pagpapala na nagmumula sa Diyos. Let the righteous right hand of God bless each and every one of us in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And every children of the Lord says, Amen and amen.